Amen. Good morning, church! Parang tulog pa yung iba. Good morning! Amen. Inaanyayahan ko po ang bawat isa. Tayo po'y tumayo sa presensya ng ating Panginoon. At sa umaga pong ito, tayo po'y ikot at batingin po natin ang bawat isa sa lugar na ito. Sige po, huwag po natin hayaan na wala po tayong makakamayan pababati sa umagang ito. Amen. Sige po tayo umikot at kamayan po natin ang bawat isa. I love this family. I live in this family. God has given us. Love this family. I live in this family. God has given us. For we are called to be one wonderful family. And it has to be Jesus, you and me. Oh, I love this family. Live in this family. God has given us. Love this family. Live in this family. God has given us. For we are supposed to be a Jesus family. And it has to be Jesus, you and me. I love this family of mine. So closely knitted into one. They are taking me into their hearts, and I'm so glad to be a part of this great family. I love this family of God. So closely knitted into one. They're taking me into their hearts, and I'm so glad to be a part of this great family. And sa umaga po ito, tayo po ay magpupuri po sa ating Panginoon. Let's have the desire to have the heart of a servant. At tunay nga na ang tanging naisin natin ay ang sumunod sa kalooban ng ating Panginoon. That we will worship Him with our whole heart. Hayaan po natin ang ating mga katabi. Ibigay natin ang the best para sa ating Panginoon sa oras na ito. Yes, so God.
No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant my heart's ever true. Leading to the cross, I follow you. I follow you, Lord. Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Leading to the cross, I follow you. Sing it for my heart. Just follow. You're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to for the very best stars, sing this from my heart. Oh my Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart's ever true. Clinging to the cross, I follow you. I follow you. Yes, God, I follow you. Wait. Follow you. Hallelujah. Oh, our Jesus, our Lord, you are the lover of our soul, O God. Thank you, Lord. You are our love, O God. Kaya po kami narito, O Diyos, sa umaga pong ito na nagsasama-sama, nagtitipon. Dahil po, Panginoon, mahal ka namin. Dahil kayong unang nagmahal sa amin, Panginoon. At ang pagmamahal na yon, O Diyos, ang nagsusustain sa amin, Panginoon, sa aming pang-araw-araw na buhay. Salamat, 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 Panginoon.
Tunay nga na dakila, kakarapat dapat kang pasalamatan, papurihan, luwalhatiin at dakilain. Salamat sa panibagong buhay at kalakasan na pinagkaloob nyo. Salamat sapagkat kami po ay naroon, Panginoon, ligtas, Panginoon, na nakarating sa lugar na ito. Magsasama-sama, O Diyos, na itaas ang inyong banal at makapangyarihang pangalan. Oh, salamat, salamat. Hayaan niyo po, Panginoon, na sa amin pong gagawing pananambahan sa inyo. Tunay na ito'y maialay namin bilang mabangong samyo, Panginoon. Hallelujah, sapagkat wala kaming ibang maibibigay sa inyo, Panginoon, kundi ang aming mga papurit, pasasalamat lamang, Panginoon, sapagkat ang lahat ng bagay ay galing sa inyo. Kaya Lord, sa umaga pong ito, Diyos, pag-isahin niyo ang aming mga puso, Panginoon. Pagbuklorin niyo ang aming mga puso, O Diyos, na ang tanging layunin sa pagtungo sa lugar na ito ay sambahin ka sa Espiritu at sa katotohanan lamang, Panginoon. Santong Espiritu, patuloy po na wine-welcome namin ang inyong banal na pagkilos sa aming kalagitnaan. Yes, Holy Spirit, continue to move in our midst today, O God. For apart from you, we can do nothing. Hindi kami marunong sumamba sa Diyos, sa Espiritu at katotohanan. Pero ikaw lamang, Santong Espiritu, makakapagturo sa amin, Panginoon. Sapagkat sinabi niya sa inyong salita, in these last days, Lord, ang nais na sumamba sa inyo ay kailangan sumamba sa Espiritu at sa katotohanan. Thank you, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit, let thine will be done. Yes, O Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At sa pagkakataon na ito, Diyos, hayaan niyo po na samahan kami na inyong mga anghel na magpurit, magdakila na inyong pangalan. Kung paano dyan sa langit, Lord, wala silang tigil, O Diyos, na nagsasabing, Holy, holy, holy are you, Lord. Gayon din, O Diyos, sa inyong mga anak, Panginoon. Matutunan ka namin, Panginoon, na lagi kang matanghal, lagi may tataas sa inyong pangalan, O God. Yes, holy, holy, holy are you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, O God, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. At sa oras pong ito, sino man ang may kabigatan, Panginoon, dala-dala, Lord, hayaan niyo po, Panginoon, ang mga kabigatan na ito ay mailagay namin sa inyong paanan. Sapagkat sinabi niyo, Lord, we must cast all our cares unto you, for you care for us, O God. Hindi niyo naisin na kami magdala ng mga Lord, kabigatan na yon, Panginoon, sapagkat ang lahat ay pinagtagumpayan niyo na doon sa krus ng Kalbaryo. Hayaan niyo, Panginoon, na maging malaya ang bawat isa. Yes, O Lord, maging malaya ang bawat isa. Napurihin ka, sambahin ka, dakilain ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord. Be with us, O God. Maging ang mga music ministers, O God. Father, anoint them, O God. Hayaan niyo, Panginoon, na sa bawat awitin namin, magbukas ito, Panginoon, ang pintuan ng kalangitan, O God. Maranasan ang presensya niyo, Diyos. Yes, for your presence, Lord, is very precious unto us, O God. Thank you, Father. We honor you, we praise you, we bless you, we adore you. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Muli, good morning, church! Amen. Excited na po ba tayo magpuri sa ating Diyos sa buhay? Amen. Pwede ba tapikin mo yung katabi? Sabihin mo, excited ka na ba? Okay, sa kabila naman, tanungin mo, excited ka na ba? Lahat ng excited, sumigaw ng hallelujah! Mas malakas! Kung excited ka na magpuri sa Diyos, sumigaw ka ng hallelujah! Woo! Sa umagang ito, tayo ay sasayaw. Tayo ay magtataas ng kamay. Tayo ay aawit sa ating Diyos sa buhay. Amen?
Sabi dun sa inaawit natin, blind eyes are open, strongholds are broken. Pero marami pa po nakikita sa likuran, parang wala lang. Pero po sabi dun sa ating inaawit, ikaw ay malaya na. Strongholds are broken. Sa ating kabulagan, tayo ay binigyan ng kalinawan ng ating Panginoon. Kaya po sa umagang ito, let's give our best praise. Let's give our best worship. And once again, we will sing, through you. Through you, I can do anything. Come on, sing. I can do all things. Give your highest praise. It's nothing. Nothing is impossible. Through you, my eyes are open. Thank you. Strongholds are broken. I am living my Come on, shout. Nothing is impossible. Nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. Oh, deep down I know. Deep down I know that you're here with me. Here with me. I know that you can do anything. Come on, say. Through you, I can do anything. Yes, Lord. I can do all things. 'Cause it's you who gets me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Six strongholds are broken. Strongholds are broken. I am living my faith. Hey! Nothing is impossible. Hey! Oh! Come on, we will sing, I believe in you, Lord. Oh, we believe in you. Sing, I believe, I believe, I believe. I believe, I believe in you. I believe, sing, I believe, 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 I believe. Yes, we believe, I believe, I believe, I believe, I believe.
His praise be heard from the east to the west and the north to the rising of the sun, from the rising of the sun. Let His praise be heard. Come on, let His praise from the east to the west and the north to south. Let everything that has breath, come on, praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Let's sing it again. Let everything that has breath praise the Lord forever. Let everything in my soul praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Come on, praise the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hey, come on, let's praise the name of God. Let everything that has been praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has been praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I praise in the valley, praise in the mountain. I praise when I'm sure, praise when I'm doubting. Come on, let's praise. I praise is the praise is surrounding. 'Cause praise is the water my enemies drowning. As long as I'm breathing, I got a reason to praise the Lord, oh my soul. Everybody praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. I praise when I feel it, praise when I don't. I praise 'cause I know it's in control. 'Cause my praise is a weapon. It's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. Yes, Lord. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Oh, we praise you, Lord. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Sing praise. Praise the Lord, oh my soul. Oh yes, Lord, we praise you. We will declare. Sing. Praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated a grave. I praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater. Oh, sing. I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated a grave. Oh, we praise you, praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody. Sing it again. I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated a grave. I praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord, oh my soul. Oh, we praise you, Lord. Praise the Lord, oh my soul. Sing praise the Lord, oh my soul. Oh, praise the Lord.
we glorify your name, Jesus. Oh yes, Lord, tunay nga, Panginoon, na sa iyo lamang ang lahat ng aming papuri at pagsamba. Lord, patuloy ka namin itataas sa lugar na ito. Patuloy kaming aawit ng gagaling sa aming mga puso, Panginoon. Church, this morning, just feel the presence of God in this place. Because He is in this place, move in our midst. Oh yes, Lord, we thank you for your presence. Yes, Lord. You are here, moving in our midst. I worship you. Yes, we worship you. I worship you. You are here, Working in this place, I worship you, yes, we worship you. I worship Sing it again. you. Are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. Yes, you are. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Yes, you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. You are here, touching every heart. We worship you. I worship you. Yes, you are. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. Lord, you are. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. Oh, you are here. You are here, mending every heart. I worship you. We worship. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God. That is who you are. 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 Miracle worker, waymaker, miracle worker, waymaker,
miracle worker, waymaker, miracle worker. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop sleeping. Even when I don't see it, you're working. Yes, when you're working. When I don't feel it, you're working. You never stop, never stop working. You never stop, never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop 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 working. Never stop, never stop, you never stop working. Sing it again. Never stop, Lord, you never stop working. You never stop, you never stop working. Never stop, never stop working. Never stop, never stop working. Sing waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, yes, that is who you are. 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 I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you, holy
crown you now with many crowns. Won't you reign? Won't you reign? Won't you reign? Won't you lift your name on high? High and lifted up. Jesus, Son of God. The darling of heaven, worthy is the Lamb, still worthy, worthy is the Lamb. Oh, you are worthy, worthy is the Lamb. You are worthy, Lord, worthy is the worship the name of the Lord. Oh, praise His name. Worthy are you, Lord. Worthy, worthy are you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Yes, come on, people of God. Worship the King of Kings. Worship the Lord. Hallelujah, hallelujah. The Spirit of the Lord is here. The power of God is here. The Holy Spirit is moving in our midst. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit, for your mighty moving in our midst. Truly, Lord, you said in your word, where are two or three gathered in your name, you are in the midst of them. Lord, you are here in our midst, oh God. We honor you, we worship you. I know, Holy Spirit, that you prepared the hearts of your people to hear your message this morning. I declare that something good, something best is going to happen upon your people. Maging ang mga nasa kanila mga tahanan na ngayon ay nanonood sa live streaming na ito. Father, touch them by your Spirit in the name of Jesus. Yes, hallelujah. Panginoon, salamat na ang lugar na ito ay pinuno ng iyong kaluwalhatian. Salamat po, O Diyos, walang ibang maitaas sa aming kalagitnaan kundi Ikaw lamang, Panginoong Yesus. Kaming lahat ang maibaba at Ikaw lamang ang maitaas. Salamat po, Ama. We give you honor, we give you praise and glory, Father God. In Jesus' name this we pray. Amen. Malakas na palakpak sa Diyos na buhay. Sige po, palakpakan natin ang Panginoon, the best clap offering. Sige po, palakpakan natin ang Hari natin, ang Panginoon ng mga Panginoon, Hari ng mga Hari. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes, come on. Come on, people of God. People of God. People of God. Oh, let's give glory to our God, to our King. Jesus, the name above all names. Jesus be lifted up. Jesus be exalted. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Praise God. Maupo na po bawat isa. Amen. Praise God. Hallelujah. Ngayon po ay first Sunday ng Marso. Quarterly po ay nagsasama-sama po tayo dito sa NCR at kapiling po natin ang ating makapatiran from Lipa sa pangunguna ng ating Pastor John Hatiba and Sister Myra. Lahat po ng taga-Lipa ay pwedeng tumayo ang J. Blue Lipa. Sige po, lahat ng taga-Lipa, yan, ang dami po nila. Palapakan natin ang Panginoon. Sige po, yung malakas na palapak para sa Diyos na buhay. To God be the glory. Amen. Sa mga taong uhaw at nagmamahal na tunay sa Diyos, ay hahanapin nila ang presensya ng Panginoon. And thank God, the Holy Spirit is here in our midst, moving in our hearts. Kaya po, at meron din tayong dalawang kapatid na natanaw ko from As Is, no? Yun, yung ating sister. Nag-isa na. Ayan, no? Ayan.
Praise God. So, ganun din po ang ating mga kapatiran from J. Blue Pasig. Pangunguna ni Pastor Andrew, Pastor Boyet, ayan, Pastor Dol. Ayan. Ayan po sila, no? Ayan. Amen. Praise God. At ngayon din po ang ating mga kapatiran from J. Blue Paranaque. Tumayo po ang J. Blue Paranaque. Palakpakan po natin. Sige po, yung best club offering to our God. Amen. Amen. At ganun din po ang J. Blue Salinas. Tayo po mga taga Salinas. Ayan. Praise God. Dami rin po sila. Amen. Amen. To God be the glory. At syempre, ang ating J. Blue family ng Molino Tree. Tayo po mga taga Molino. Ayan, ayan sila. Nasa likod yung iba. Yung iba nasa kusina. Naghahanda ng ating lunch mamaya. Ayan. Amen. Purihin po ang Diyos. Meron po ba kayong nakasamang first time na ngayon po yung naka-join sa atin dito? Meron po ba? Wala. Mga kapatiran ng umaaten. Ayan. Amen. So purihin po ang Panginoon ngayong araw na ito. Tatawagin po natin lahat ng mga bata dahil every Sunday pinagpe-pray natin ang mga bata. Sige po, lahat ng mga bata pumunta po sa harapan, i-guide po sila. Ayan. Sige po, lahat ng children. 12, kasi 13, medyo ano na yun, 12 pababa. Ayan, pati baby kung meron po. 12 years old pababa, dalhin po sa harapan. At ipagpe-pray po natin sila kay Lord. Ayan. Amen. Ayan, praise God. Sige, ayan, meron pa. Meron pang baby. Ayan. Ayun, meron pang habol nasa likod. Sige po, ito nating lahat ang ating makamay sa kanila. Sabi ng Psalms 127 verse 3, children are a gift from God. Regalo po yan ng Diyos sa mga magulang. Yan po'y mahal na mahal ng Diyos. No? Kaya ito natin ang mga kamay natin sa kanila. Heavenly Father, in the name of Jesus. Panginoon, salamat sa buhay ng mga batang ito na regalo mo sa kanila mga parents. We pray, Lord, habang sila nasa murang kaisipan at edad, samahan mo po sila. Bigyan mo sila ng talino, karunungan ng gagaling sa iyo. Maging mabuti silang bata at lumalaking magalang sa mga nakakatanda. Patuloy silang makarinig ng iyong mga salita sa pagtuturo sa kanila sa Sunday School ng mga guro. Bigyan mo rin po ng karunungan ng talino ang mga guro namin at sila'y maturuan ng mga biblical history, mga kasaysayang magbibigay ng aral po sa kanila habang lumalaki. Lord, we pray na isang araw magre-raise up ka sa mga batang ito ng engineer, ng abogado, Panginoon, ng mga pastor, evangelist, teacher, O God, in the name of Jesus. At mangyari ang tunay mong plano sa kanilang mga buhay. Lord, maganap at mapulpil sa takdang panahon kung hindi ka pa darating. Salamat po, Ama. We entrust their lives unto you. Ingatan mo po silang lahat at ang mga parents po nila. We thank you, Lord. We honor you, Father God. In Jesus' name this we pray. Amen. God bless you all. Walk lang, walk. Amen. Praise God. Amen. Sabihin niyo po sa katabi niyo, sa kaliwat kanan, makinig kang mabuti. May mensahe ang Diyos sa buhay mo ngayon. Amen. Praise God. Amen. Are you excited? Connected? Happy? Amen. No? Kailangan lagi tayong happy kasi ang pagiging masayahin, sabi ng Bible, a merry heart, maging yung masayahin puso daw ay hindi siya, kahit ang edad niya tumataas, pero yung kanyang puso at mukha ay bumabata. No? Ayan. Kaya kay Lord po tayong lahat ay pabata ng pabata. No? Amen. Amen. So dadako po tayo ngayon sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. This is the time for to learn and to study the Word of God. Kaya yung mga cellphone po ninyo, paalala, paki-silent mode or paki-off kung walang, kasi minsan nadi-disturb tayo no?
Baka may mag-text, may tumawag, pero kung wala naman tayong inaasahang mahalagang tawag, pwede naman natin i-silent, no, mode. Kasi nga, ito yung time. There's a time for everything. Sabi ng Ecclesiastes chapter 3, no, verse 1, may panahon sa lahat ng bagay. Ito po'y panahon ng pakikinig natin ng salita ng Diyos. Ano po? Kaya, amen. At paalala rin po, yung mga mahalaga nyong gamit, kailan ba yun? Parang 9 years ago. May na-neglect na hindi ko maano kung cellphone o pitaka. Nakuha naman kasi nga baka nailagay lang doon. Kaya ingatan din po natin. Ano po? Bagay, may CCTV po tayo rito. Nandun sa kanto, tsaka sa labas, tsaka sa gilid, tsaka dito, tsaka doon sa may taas sa harapan. No? At doon po sa likod, meron din. Ayan. Amen. Okay. Praise God. Amen. Buksan natin ating mga Bible sa Book of Genesis, chapter 6, verse 13 to 22. Our theme for this month is about transition. Yan, transition. Dito po sa ating pag-aaralan, sa buhay po ni Tandang Noah, kung tawagin natin siya, no? Yan po, transition from land to earth, mula sa lupain o sa lupa tungo sa arko. Ayan, basahin natin. Genesis chapter 6 verse 13 to 22. Tumayo po ang bawat isa bilang paggalang natin sa ating Panginoon. Ayan. Because Jesus and His Word, our God, ay hindi natin pwedeng paghiwalayin. Dito siya nangungusap sa atin through His Word. Kaya bilang paggalang po natin sa Kanya. 1, 2, 3. And God said unto Noah, the end of all flesh is come before me. For the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth. Make thee an ark of gopher wood. Rooms shalt thou make in the ark, and shalt pitch it within and without with pitch. And this is the fashion which thou shalt make it of. The length of the ark shall be 300 cubits, the breadth of it 50, and the height of it 30 cubits. A window shalt thou make to the ark, and in a cubit shalt thou finish it above. And the door of the ark shalt thou set in the side thereof. With lower, second, and third stories shalt thou make it. And behold, I, even I, do bring a flood of waters upon the earth, to destroy all flesh, wherein is the breath of life from under heaven, and everything that is in the earth shall die. But with thee will I establish my covenant, and thou shalt come into the ark, thou and thy sons, and thy wife, and thy sons' wives with thee. And of every living thing of all flesh, 2 of every sort shalt thou bring into the ark, to keep them alive with thee. They shall be male and female. Of fowls after their kind, and of cattle after their kind, of every creeping thing of the earth after his kind. 2 of every sort shall come into thee, to keep them alive. And take thou unto thee of all food that is eaten, and thou shalt gather it to thee, and it shall be for food for thee and for them. Thus did Noah according to all that commanded him, so he did. The Lord is the one who blesses His word. Maupo na po tayong lahat. Amen. No? So one day, God spoke to Noah. Sapagkat ang kasalanan ng tao during that time ay sukdulan na at abot na sa langit. Kaya kinausap ng Panginoon si Noah at ang sabi sa kanya, napagpasyahan ko na, napag-isipan ko na, nalilipunin ko ang lahat ng tao sa daigdig. Umabot na sa sukdulan ang kanilang kasamaan. Gugunawin ko sila kasama ng daigdig. Kaya pinagagawa siya ng arko ng Panginoon. No, nakahoy, na sipres. At ito'y pinalalagyan ng mga silib. No, na ang taas daw ay 300, tapos ang 50 ay lapad, o yung haba 350 yung lapad, tapos yung taas ay, anong sabi roon? 30, yan. No? So, sa madalit salita, si Noah, nagawa niya yung arko. No? At habang ginagawa niya yung arko,
Ang utos ng Diyos sa kanya, papapasukin niya ang kanyang anak, manugang, buong pamilya nila. At dahil nga gugunawin ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng tubig, no? Babaha. Kaya dito makikita natin, mula sa nakatira sila sa lupa, darating ang sandali, titira sila sa barko, no? Ng ilang buwan or taon, ganyan. Marami tayong mga kapatid na seaman, si woman, kagaya ng kapatid na si Brother Emil, Sister Dayan, yung aking anak na bunso, si Kanaya, ay 6 months or 9 months, yung ibang mga seaman, maabot ng 1 year o higit pa. Pero kadalasan sa mga seaman ay nag-i-stay sila talaga sa barko, no? Kagaya na asawan si Sister Aisa, no? Si Brother Ian, si Brother asawan si Sister Shirley, no? Si Eric. Ay makikita natin yung mga kapatid natin na yan, sumasakay sila ng barko at doon nag-i-stay sila for how many months, no? Yung iba taon. So nagkakaroon ng tinatawag na transition. Dito sa buhay po ni Noah, nagsalita ang Panginoon sa kanya at ang utos ng Diyos, ang instruction ng sa kanya ng Diyos, gumawa ng arko. No? Sabihin natin, arko. Yan. So, this is the commandment of God to Noah to build an ark. Ano ang reason ng Panginoon? Because He will destroy the whole earth, the people. No? Wawakasan niya na. Bakit? Because of violence, dahil sa sobrang kasamaan ng tao. Parang sa panahon nating ito, laganap na ang kasamaan. No? But parang nung panahon ni Abraham, di ba, sa Genesis, no? Sabi ni Lord, gugunawin ko ng Sodom at Gomorrah. No? Magpapaulan ako na asupre. Sapagat ang mga tao dyan, sukdulan na ang kasamaan, mga nabubuhay sa lesbianism, sa homosexual, no? Lalaki sa lalaki, nakikipid siya, nakikisama siya, no? Babae sa babae. Kaya andun ang sobrang galit ng Panginoon. Eh, sabi ni Abraham, Lord, sandali po, huwag mo nang gunawin. Hiling ko, pag may nakita ba kayong 50, hindi nyo tutuloy ang paggunaw. O sige, maghanap ka ng 50. Pag may nakita ka, hindi ko itutuloy ang plano ko. Walang natagpuan si Abraham. Hanggang 40, 30, 20, hanggang 10, wala siyang natagpuan. Siya lamang ang matuwid nung panahon na yun. Kaya ano nangyari? Ginunaw ang Sodom at Gomorrah sa pamamagitan ng apoy. At dito, matapos ang baha, nang mailigtas si Noah at ang kanyang pamilya, sumakay sila sa arko, nangako ang Diyos sa kanya na hindi niya nagugunawing muli ang mundo. At nagkaroon ng sign, ito ang palatandaan na hindi ko na muling gugunawin ang mundo, yung rainbow. No? Kaya lumitaw ang rainbow. No? So, ang transition ay nangyayari sa panahong itinakda ng Diyos. God is going to do something. At sa panahon na ito, ay marami pong nangyayari sa buhay natin. Lahat tayo na nakakaranas ng tinatawag na transition. Sabihin natin lahat, transition. Ano nga ba ang transition? What is transition? Transition is the process in which something changes from one state to another. Yan po yung transition. Ito'y proseso ng mga bagay na nagbabago mula sa isang kalagayan o lugar at sa ibang lugar. No? Parang si Noah. Dati siyang nabubuhay sa lupa, tapos habang gumagawa siya ng arko, pinagtatawanan siya ng mga tao. Ang sabi niya, magsisi kayo, gugunawin ng Diyos sa mundo dahil sukdulan na ang kasalanan ng mga tao. Kasama na kayo doon, marahil nagpipreach siya. No? Pinagtatawanan siya kasi nga during that time, ang init-init ng araw, parang baka ganito yung panahon niya, tag-init, tag-araw. Niloloko siya, pinagtatawanan, nasisiraan ka na marahil ng ulo, nakikita mong ang init-init ng panahon, sasabihin mong uulan. No? Hindi naniwala ang tao sa kanya. Because Noah, nabubuhay siya sa pananampalataya sa ating Panginoon. Kaya anumang instruction ng Diyos sa kanya, wala siyang ginagawa kundi ang gawin at sundin. Kaya ang sabi ng verse 22, Noah did the instruction of God, the commandment of God. Ginawa niya yung arko. No? Sobrang andun yung faith niya na kahit talaga mainit nga, basta yun ang sabi ni Lord, gawin. No? So, transition is the process in which something changes from one state to another. Transition is a change from one thing to the next, either in action or state of being. Yan po yung mga ibang kapakahulugan ng transition. No? Maging sa church natin, no? Marami sa atin, halimbawa, gaya namin, galing ng Pasig,
Napunta kami ng Mindoro, 20 years nung napunta kami ron, 1985 o 86 to 2006, 20 years. After doon, may bago ipagagawa si Lord sa amin. May mga pangyayari hindi namin inaasahan na kahit wala kang kasalanan o ginawa, inaalaw ng Diyos na mangyari kasi nga may bago siyang ipagagawa. Nakuha niyo po ba? Amen? So yun, napunta kami ng Cavite at 18 years na nga po kaming nakatira dito. No? Dahil eto ngayon ang ipinagawa ni Lord. No? Nagkita-kita tayo, nagsama-sama tayo. Kaya nga, parang ano yan yung caterpillar, di ba yung malaking uod? O yung dumarting sandali, nandun siya sa loob ng kokon. Tapos doon, may proseso hanggang lumabas yung pakpak niya. No, yung malaking paru-paro. Ayan. No? Parang tayo, dumarting ang sandali na sa transition ng buhay natin, maraming nangyayaring pag-a-adjust. Dati kang nakatira sa Pasig, napunta tayo ng Cavite. Natira ka ng Iloilo, napunta ka ng Cavite. Dati ka nakatira ng Mindoro, napunta ka dito sa Cavite. So may mga transition. Nag-a-adjust tayo sa kultura ng kapaligiran, no? Yung klima, kung napunta ka na ibang bansa. So nag-a-adjust tayo kasi nga may transition nangyayari. No? Katulad din sa mga kabataan na dati for how many years kasama mo ang magulang mo? Ilang taon? 20 years, 25, 30, tapos bigla ka nag-asawa, may transition na mangyayari. Siyempre, iiwan mo na yung parents mo. May asawa ka na, so may changes. May pag-a-adjust. Mabubuhay kayo mag-asawa na kayo na lang dalawa at bubukod na kayo kasi nga, hindi ka na binata at hindi ka na dalage. So we called it transition. Amen po ba? No? So another thing, pag sinabing transition, you move. No? Siyempre, mag-move ka to go to another level of task. No? To leave the old one and to go to another one. Siyempre, iiwan mo na yung dati. No? Dati, umaattend lang tayo sa church, tapos atin-atin lang, pero dumating ang sandali, naramdaman mong may calling ka ni Lord, may calling ka kay Lord. At dumating sa sandali, ang puso mo ay gustong-gusto mo mag-serve kay Lord. Pero at the same time, nag-aaral ka, huwag mong pababayaan ang pag-aaral mo, pero aandun yung heart mo to serve God. No? Ma-involve sa church, sa ministry. Kaya darating ang sandali, magkakaroon ng changes. No? Magkakaroon ang puso mo ng fire, no? To serve God, to find God, to find the presence of God. Kaya nga, mag-move ka ngayon mula sa luma, ay dadako ka sa isang panibago na gusto mo mangyari sa buhay mo. Kaya nga, darating ang sandali, yung buhay nating unfruitful, iiwan mo siya dahil magiging fruitful ngayon ang buhay mo. Amen po ba? No? Kaya yung dati-rati na hindi tayo nagiging blessing sa iba, pero dumating sandali, maraming nabe-bless sa buhay mo. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, bless na bless ako sa iyo. Ayan. Sa kabila, bless na bless ako sa iyo. No? Naalala ko kahapon nga ba? O makalawa. Yung si Pastora Marlene Tindoy, pastora po sa Calapanyon, may 15 years na siyang nalipat sa Las Piñas. Umatin kami ng conference sa Ortigas. Kami ni Pastora Chic, tsaka ng wife ko. Nasa bandang harap kami, tapos nakikinig kami doon sa prape. Nandun pala siya sa likod. Nag-CR ako. Pagdaan ko, nandun siya. Sabi niya sa akin, parang kasi kilala nila ako sa Pastor Duno no? Dahil nga Leonardo Bedanya Jr. ang full name ko, nagkaroon ng changes o transformation. Dati kilala ko sa JIL na Pastor Duno, no? Pero dahil Leonardo ko, ang tawag na sa akin Leo, Bishop Leo, Pastor Leo, no? Sabi niya, yung tangkad na yun, yung tayo na yun, si Pastor Duno, yan Parang nakataligod ako, kilala niya ako. Ako yung medyo matangkad nga. Kaya nung mapadaan ako, sabi ko, ikaw nga yun, si Pastor Duno. Nagpe-pray ako kay Lord na, kasi umatin siya nag-iisa, nagbiyahe lang, na may makita siyang kakilala at makasabay siya pag-uwi. Ayun nga, naisabay namin pag-uwi. Nung umating kami sa conference, bumaba dyan sa Mesa Pote, sa Tulay, sa Las Piñas. No? So, anong gusto ko ipakita rito? Pag ang tao kilala ka, ang karakter mo, kahit nakataligod ka, kahit naasaan ka, i-acknowledge ka na nila na ikaw yung taong natuwa sila sa buhay mo. Amen? Na-bless sila sa buhay mo. Kaya nga, ako, habang ako'y nabubuhay, sabi ko, Lord, make me a channel of blessing.
no? Especially sa karakter po natin. Marami kasing magagaling na tao, matalino, may pinag-aralan, mahusay, pero pagdating sa karakter, baksak, no? Mahalaga po ang karakter ng mga mananampalataya. Tayo po lalo na. Ngayon, tuloy po natin, no? Transition is a process of God to push us through where He preparing something new. Mayroon siyang inihandang bago eh. So we have to go to transition. Kailangan pumunta tayo doon sa pagbabago, no, sa transition. Transition is a process of God to push us through where He preparing something new. No, kasi naghahanda siya ng bagong bagay eh. So we have to go to transition. No? So we need to accept the fact and obey the truth. Tanggapin natin, Lord, dati maatin lang ako doon pero bigla mo ako ipinadala sa ganitong probinsya. Ako pala'y magpapastor. No, naalala ko noong 1984, 85, 1 year ako sa Panikitarlac. Isinama ako nung pastor ng Manila, sa JL pa kami noon. Kala ko, di sinama niya lang ako. Pala, iiwan ako doon para magkaroon transition. Babalik na siya ng Manila at ako naman ipapalit. No? Eh wala akong magawa dahil gusto ko mag-serve. Yes, Lord. Kasi ang heart ko during that time sa province, sa field. No? Kasi kung ano yung desire ng heart mo, gagawin ng Diyos yan. No? Ang heart mo sa music, ang heart mo sa dance, sa pagdadrum, sa gitara, sa pagpapaawib, darating ng sandali kasi andyan ang puso mo eh. Di ba sabi ni Lord, kung saan naroon ang puso mo, naroon ang kayamanan mo. No? Where your heart is, there is your treasure. Kaya kung saan ang puso mo, mag-flourish ka dyan, maglingkod ka kay Lord kasi diyan ka lalago, diyan ka magpa-prosper. No? So, transition is a gateway to your future. No? Kaya yung mga transition nangyayari sa atin, gateway yan para sa future natin to be fulfilled, no? Para mangyari. Transition is a gateway to your destiny. Kaya kung may mga pagbabago sa buhay natin, dati-rati, maatin ka lang, no? Dati-rati sa dance ka lang, pero dumarating ang sandali, nile-level up ka ng Panginoon. No? Dati-rati nasa music ka lang, pero dumarating ang sandali, nagiging Bible teacher ka na, na-involve ka sa community. Dati nasa prayer group ka lang, pero dahil andun yung heart mo to serve God, nile-level up ka ng Diyos. No? Transition is a key to reach the fullness of glory of God. No? Marireach mo yung kaluwalhatian ng Diyos. Transition is hard in the first step, but you must look behind the horizon. Mahirap po yung mga transition eh, di ba? Lord, lilipat kami ng bahay. Maraming asikasuhin, kuryente, di ba? Minsan ganyan, tubig, no? Kapitbahay, makikisama ka. Maraming mga nangyayari kasi nga may transition, no? Na nagaganap. Pero ang tignan mo, yung beyond the horizon, ito pala ang plano ng Diyos. Alam nyo, yung 20 years kaming nasa Mindoro, yan kasama ko si Brother Chito De Leon, yung pamilya nila. Sila po yung property custodian namin doon. Parang dalawa laki nito, yung church natin sa Alapan, no? Yan, si Brother Chito De Leon, na sila yung contact natin sa Lipa ngayon. Ang tagal namin magkasama, may 20 years nga yata, no? At ganun din sila, napunta ng Lipa, kami naman napunta rito. Dahil nga, yung plano ng Diyos ang nangyayari, sinusunod natin. So sa transition talagang minsan parang mahirap, pero no, pag inaccept mo yung katotohanan, makikita mo magaang. At makikita mo yung perfect plan ng Diyos sa buhay mo, na kaya ka pala dinala sa gawain na ito dahil ito ang purpose ng Diyos. Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! No? Verse 7 ng Genesis, balikan natin. Verse 7, yung chapter 7. Baba muna po tayo. Verse 7 ng chapter 6 nga, no? Then Noah, chapter 7 na po, tataas lang tayo. Chapter 7, verse 7. Then Noah and his sons, and his wife, and his sons, wives with him, entered the ark to escape the flood waters. Yan, pumasok na po sila. On the very same day, Noah and Shem, and Ham, and Japheth, ito yung mga anak niya lalaki, the sons of Noah, and Noah's wife, and the 3 wives of his sons with them, entered the ark. No? God destroyed every living thing that was on the face of the earth. Pinapasok na nga sila sa arko,
at lahat ng hayop ay kasakasama nila. Man and animals, and the crawling things, and the birds of the heavens were destroyed from the land. Ayun, dinestroy na lahat. Only Noah and those who were with him in the ark remained alive. Yan. Nasa chapter 7, verse 7, 13, and 23. Ito pong binasa natin. So God destroyed every living thing during that time. Ang itinira lamang si Noah at ang kanyang pamilya. No? So, approximately ito po yung mga 1 year and 10 days na si Noah at ang pamilya niya nanirahan doon sa arko. No? 1 taon at 10 araw nanirahan sila. Kasama nila ang lahat ng hayop. Naroon sa loob ng malaking arko. Imagine nyo, 1 taon at 10 araw kayong naninirahan sa arko, naroon ang lahat ng klase ng hayop. Doon dumudumi, doon umiihi. No? Bagamat may makwarto, pero siyempre, hindi naman close na close yun. Sumisingaw, umaamoy. Pero, nagtiis sila sa lahat ng mga kaganapan na yon, na sila ay nanirahan sa arko dahil ito ang utos ng Panginoon sa kanya. Kaya kung i-imagine natin, naging mahirap yung transition ni Noah at ng pamilya nila. Sa buhay din natin, maraming mga transition nagaganap. No? Umalis ang mister mo nung unang alis sumakay ng barko, naiwan ka sa bahay, tapos may 2 anak ka, nag-iisa ka, ikaw ang nanay at tatay. Di ba? Yung mga ganon. O kuminsan naman, pumanaw na si mister o si misis ang pumanaw o mister ang naiwan. So, ang laking pag-a-adjust. No? Pero si Tandang Noah, merong karakter sa buhay niyang makikita natin. Genesis chapter 6 verse 8 and 9. Characteristics of Noah. Anong karakter meron si Noah? Ang sabi ng Genesis chapter 6 verse 8 and 9, but Noah found favor and grace in the eyes of the Lord. Nakasumpong siya ng pabor sa mata ng Panginoon. These are the records of the generations ni Noah. Ito yung una niyang karakter. Noah was a righteous man. He is a just man. Matuwid siyang tao. No? Blameless in his time. Secondly, Noah walked with God. Lumakad siyang kasama ang Diyos. No? Nabuhay siya sa mundo na ando ng Panginoon sa kanya. At alam ko tayo rin po sa oras na ito, ngayon kaya tayo nabubuhay sa mundo, hindi lang tayo nag-iisa, kasama natin ang Diyos. Amen? Saan man tayo pumunta, saan man kayo dumako, tandaan natin, we should walk with God like Noah. Lumakad tayong kasama ang Diyos. Hindi lamang tayo lalakad para sa Diyos, kundi lalakad tayong kasama ang Diyos sa buhay natin. No? Kasi pag kasama mo ang Diyos, mayroong control, may pagpipigil. Kasi nga yung fruit of the Holy Spirit, nandyan yan eh. No? Di ba yung Galatians 5, 22 to 23? Ano nga yung fruit of the Holy Spirit? The fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, self-control, yung pang-siyam. Ayan, 9 fruits of the Holy Spirit yan. Kaya nasa atin yan. Though sometimes, may mga ganapang biglaan na bilang tao, tumataas yung hindi isip eh. Baka yung dugo, ayan, no? O yung emotion natin. Minsan may mga pangyayaring ganun. Pero later on, mararamdaman mo, Lord, salamat. Andito pala ang bunga ng Holy Spirit sa akin. Ayan, no? Amen. Tuloy po tayo. No? So, si Noah, nakasumpong ng favor kay Lord. Pag sinabing favor, meron kang pabor kay Lord, meron kang lingap. Ang pagtingin ng Diyos nasa iyo, ang sulyap ng Diyos nasa iyo. Yung bang bawat lakad mo, bawat gagawin mo, bawat hakbang mo, bawat pupuntahan mo, ang gaang, may ibig sabihin, may favor si Lord. Hindi ka struggle, hindi mahirap yung mga inaayos mo, papeles man yan, permit man yan, ang gaang kasi andun nga yung lingap ng Diyos, yung favor. Ayan, no? So nakita natin dito yung karakter ni Noah. Ayan. Ngayon, what is the art Noah built? No? Ano ba yung art na itinayo ni Noah? What was the art that Noah built? No? Ano yung itinayo ni Noahang arko? Yes, literal na arko, nagtayo siya. Pero bago niya ito na itayo, madali sa kanya na gawin itong arko. Kasi meron na siyang na-build na art sa buhay niya. At ito rin po, pag ito'y na-build natin in our daily life, makita natin, ano man ang ipagawa ng Diyos sa atin, ano man ang instruction ng Diyos sa atin, kahit mahirap, kahit nag-iisa ka, magagawa mo. Bakit? Kasi na-build mo na sa buhay mo yung arko na ito. Number 1, no? The art that
Noah's built in his life is, number one, we should build the art of intimate relationship with God. Nakabuo na si Noah sa buhay at puso niya ng malalim na relasyon sa Diyos. No? Kaya yung instruction ng Panginoon sa kanya, hindi siya nahirapang gawin. Kahit mahirap yung gagawin. Kasi meron siyang intimate relationship with God. No? In his daily life, kinakausap niya ang Panginoon. Kaya nga, it is a personal relationship with God. No one can dictate you between you and God alone. Walang sino man magdikta sa iyo. Kahit nasa sasakyan ka, sa opisina, sa trabaho, basta may time, pwede nating kausapin ng Panginoon. No? Pag may problema, may trouble, kausapin mo siya, Lord, sabi mo sa Matthew 11:28, "Come unto me, all ye that labor and are heavily laden, I will give you rest." No? Matthew 11:28. Kausapin natin siya kung may bigat sa puso natin, may problema, may trouble sa anuang bagay. Sabi ni Lord, lumapit tayo sa Kanya. Kaya nga pag sinabing intimate is being close to God. Nandun yung pagiging malapit mo sa Diyos. Malalim na kaugnayan sa Diyos. Malalim na pakikipagniig sa Diyos. Katulad sa mag-asawa, di ba? Ang mag-asawa, sobra ang kanilang intimate relationship. No? Sobrang lambing nila o sweet, lalo pag bagong kasal. No? Pero pag may mga anak na atapo, malambing pa rin, pero andun pa rin yung hindi na gaano tulad ng bagong kasal, di ba? Kasi may bunga na yung kanilang pagsasama, tubo na. No? Kaya kami po, ang apo namin, 5 na ba? 6. 6 na apo namin. Kaya praise God. No? Kaya mag-apo na rin kayo. Bagay, maliliit pa yung iba sa inyo. No? Wag muna. No? Pinag-aaral pa, pinalalaki pa yan. No? So, malayo pa ang lalakbayin po natin. So, kaya nga po, ito po ang hinahanap ng Diyos sa tao eh. Yung saan man tayo naroon, ano mang sitwasyon ng buhay natin, ano man ang kalagayan natin, kausapin natin si Lord. No? Amen po ba? Mark chapter 1 verse 35. Sabi po rito, "Then Jesus got up early in the morning." No? Bumangon ng maaga-maaga. "When it was still very dark," madilim pa, "departed and went out to a desert place." Napunta sa lugar na walang tao, tahimik. "And there he spent time in prayer." No? Naglaan siya ng pananalangin. Even Jesus, our number 1 model, He talked to the Father in heaven. Nakikipagniig siya. Nakikipag-usap siya sa ating Amang nasa langit. Kaya nga, tayo po bilang mga pastor tayo, yung mga worker, even ang bawat isa po sa atin, no one is exempted. We must good a model. No? Maging mabuti tayong ehemplo, modelo sa pakikipag-ugnayan sa Diyos. No? Kaya pag sinabi ng pastor, mayroon po tayong prayer meeting. Kailangan nandun ang mga workers especially. No? At kung mayroong mga kapatiran, member na gustong dumalo, welcome. Kasi through that gathering, nararamdaman natin ang presensya ng Diyos, ang kalapitan ng Diyos sa atin. Lalo tayo nalalapit sa Panginoon. No? Kaya nga, hindi natin dapat kaligtaan yung ginaganap na mga prayer meeting. Kasi minsan nag-announce ang pastor, meron po tayong birthday ni sister. Naku, ang daming dadalo. No? Kasi may eating fellowship. No? Pero pag sinabing, may prayer meeting po tayo, ganitong oras, naku, mabibilang sa daliri yung dadalo. No? Alam nyo, hindi po natin dapat baliwalain ng prayer. Sabi ko nga nung nakaraang Friday, nagkaroon dito ng overnight prayer meeting. Kasi midnight prayer lang yun eh, hanggang 12 lang. Nung nasa jail pa kami ng pagka-overnight, talagang hanggang umaga, 4 a.m., 5 a.m. Ngayon, dahil siyempre iba, sa kultura ng panahon at paligid, hanggang 12 na lang. No? Ang mahalaga rito, no, nandun tayo nananalangin sa Diyos. Amen. Nakikipagniig. No? Kasi nga, prayer is the backbone of the church. Para ito'y haligi ng church. Subukan nating ang bahay natin, walang mga pundasyong gaano. Tatatlo, dadalawa. No? Mabuhay po yan. No? Madali siya. Kaya yan, si pastor engineer natin, no? Jam, ay grabe. Mamaya papakita ko po sa inyo yung ating talagang quality, no? Yung ating ginagawa ngayon doon. No? Praise God, talagang the best, no? Ang ibinibigay ni Lord sa atin. Amen. So, mamaya po yun. So, kaya nga, being close to God is totally trust in God.
Pag sobrang malapit ka sa Diyos, andun yung totaling tiwala mo sa Panginoon. In every situation na nangyayari sa buhay natin, ano mang nagaganap, Lord, desperado na ako, Lord, tiwala ako sa iyo, you will never leave me, hindi mo ako pababayaan, ang aking pamilya, Lord, bahala ka na. No? Kumbaga sa andun yung total dependent natin kay Lord. Let the will of the Lord be done, not our will. No? Na para tayong bata sa Kanya. Kwento ko sa inyo itong isang kasaysayan patungkol sa isang kaharian. Naikwento ko na ito dati. Dito makikita natin na isang batang lalaki na yung total trust niya sa kanyang ama ay gano'n na lamang na hindi siya susuong sa balon para kunin ang brilyanting regalo ng reyna at hari doon sa anak nilang prinsesa nung dumating ang kaarawan, nahulog doon sa balon sa gilid ng palasyo. Kasi nag-birthday yung prinsesa, kaisa-isang anak ng hari at ng reyna. Nag-birthday, binigyan ng brilyanting singsing. Nung isang araw, nagtatampisaw sa gilid ng palasyo, may balon, lumuwag, nalaglag dun sa balon. Nalulungkot ang prinsesa, ilang araw na hindi kumakain, nasa kwarto. Natatakot, baka pagalitan ng ama ng hari. Pinatawag siya ngayon ng mag-asawa. At ipinagtapat ng bata ang nangyari, nalaglag nga sa balon. Kaya ang ginawa ng hari, daglig-dagli, nanawagan sa kanyang nasasakupan. Nang dumating mga tao, ang sabi ng hari, sino man sa inyo ang sisisib para kunin yung brilyanteng regalo namin sa anak kong prinsesa na hulog sa balon, maging kalahati ng aking kaharian, ibibigay namin sa kanya, gagantimpalaan namin. So, ang dami nag-volunteer, ang lalaki ng katawan, mga lalaki, maya-maya may isang bata. Sabi ng hari, teka, hindi kayo pwede, lalaki ng katawan nyo, kailangan bata lamang. So, nag-volunteer yung bata. Sabi niya, ako po, mahal na hari, sisisiring ko po yan. O sige, simulan natin. Hindi po, isang kondisyon, gusto ko kasi pag sumisid ka ron, tatalian ng tali yung bewang mo, hahawakan ng malalaking tauhan ng hari. Para anuman mangyari sa balon, iaangat siya kaagad. Sabi ng bata, hindi ka, sandali po, mahal na hari, sisisid po ako dyan, gusto ko tatay ko ang hawak ng tali. O sige, dali, tawagin tatay. Nung dumating ang tatay, nako, parang si Palito, pagkapayat-payat. No? Sabi ng hari, yan ba ang paghahawakin mo ng tali? Tatay mo ba? Opo. Ba't gusto mo pang tatay mo? Pagkapayat niyan. Ang lalaki ng tauhan ko para kung may mangyari sa'yo sa balon, hilahin ka, mabilis. Hindi ka malulunod. Bakit ba gusto tatay mo? Gusto mong tatay mo humawak? Alam niyo po, mahal na hari, tiwala ako sa tatay ko. Kung ako man ay nasa ilalim, kahit magdugo kamay ng tatay ko, ano man mangyari, hindi niya ito bibitawan. Kasi alam niya ang anak niya ay nasa balon. Malay ko, kung yung mga katawan, yung lalaking katawan, masaktan at bitawan ako doon, sabi ng bata. Kaya gusto ko, tatay ko. No? So, pinapakita natin sa kwentong ito, na yung tiwala ng bata, gano'n na lamang sa tatay niya. Amen po ba? Dito sa lupa, pag sobra ang tiwala natin sa amang nasa langit, anumang mangyari sa mundo, hindi tayo bababaya ng ating amang nasa langit. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen, amen. Praise God. So kaya nga, yung intimate relationship with God, no, ito po ay kinapapalooban ng lubos na pagtitiwala sa Diyos. No? Being close to God is totally, or intimate relationship with God is totally trust in God. Kaya yung tiwala natin kay Lord lang. No? Wala sa mga bagay sa mundo. So ito po ang unang na-build ni Noah, kaya madali sa kanyang gumawa ng arko kasi maayos at tama ang relasyon niya sa Diyos. Pag tama at maganda ang relasyon natin sa Panginoon, anumang instruction ng Diyos sa atin, no, hindi ka magrereklamo, gagawin mo agad. Amen ba? No? Pangalawa, the art of righteous living. Ito yung na-build ni Noah sa buhay niya. No? Nabubuhay siya ng matuwid, ng tama. Noah, sabi nga nung binasa natin kanina, di ba? Noah was a righteous man, matuwid na tao during his time. No? He is just man, matuwid na tao siya. Kaya pag tayo, ang isang tao'y righteous sa harapan ni Lord, ang mata ng Diyos laging nasa iyo. Tignan po nyo, Psalms 34 verse 15. The eyes of the Lord are upon the righteous, and His ears are open unto their cry. Yan, ang mata ng Diyos nasa taong matuwid. No? Nasa taong matuwid ang mata ng Diyos. No? Kaya pag lagi tayo nabubuhay ng matuwid, ang mata ng Diyos nakatingin sa iyo.
Second Chronicles 16:9. The eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth to show Himself strong in the behalf whose heart is perfect or loyal unto Him. Yung mata daw ni Lord, gumagala. No? Kaya tandaan natin, laging nakatingin si Lord sa iyo. Sabihin sa katabi nyo, kapatid, tandaan mong lagi, hindi ka man nakikita ng mahal mo sa buhay, o ni pastor, nakikita ka ng Diyos. Amen. Nakikita niya tayo, sabi ng Bible. Kaya we should live righteous. No? Mabuhay tayo ng matuwid. Living like Jesus, mabuhay tayong tulad naman sa Panginoon. Letter B, pangalawa, the Lord bless the righteous, pinagpapala ng Diyos ang taong matuwid. Psalms 5:12, surely, Lord, you bless the righteous. You surround them with your favor as with a shield. No, pinapaligiran tayo ng lingap o pabor. No? Binebless ni Lord yung taong matuwid. Pangatlo, God delivered the righteous in trouble. Ililigtas ni Lord ang tao sa oras ng kagipitan, ng mga trouble sa buhay. Psalms 34 verse 19, the righteous person may have many troubles. Yan, ang taong matuwid, maraming trouble tayo sa buhay, problema. But the Lord delivers him from them all. No, ililigtas tayo ni Lord sa lahat ng iyon. No? Kasi alam mong matuwid ka eh. No? Alam mo wala ka namang ginagawang masama. Yan. Kaya nga true righteousness is reflected in conduct. Ang tunay na matuwid, nagre-reflect yan sa mga ginagawa natin. Ano po yun? Yung honesty, yung pagiging honest natin, mahalaga po. No? Yung tapat ka. Kung nagkamali ka, aminin mo. Dahil tapat ka eh. Secondly, love. Yan ang reflection ng isang tunay na matuwid. Nandun yung pag-ibig sa puso. Pangatlo, keeping commandment. Iniingatan natin yung mga utos ni Lord. No? Kaya nga si Lord, sabi ng 1 John 5:3, in fact, this is love for God. Ito ang pag-ibig na para sa Diyos, to keep His commands. Yan. No, iniingatan natin yung mga utos niya. And His commands are not burdensome. Hindi namang mahirap sundin yung kanyang mga utos eh. No? So pangatlo, no? The art of true worship. Ito na yung na-build ni Noah sa sarili niya. Yung arko ng tunay na pagsamba ay ginagawa niya. Pati ng mga anak niya. No? They worship the Lord in spirit and in truth. No? Noah knows God. Kilala niya ang Diyos. He knew our God. No? Kaya nga si Abraham, no? Nag-build din po siya ng altar to worship God. Kaya alam nyo, the number one reason why God created us is to worship Him. Amen po ba? Sa umaga pa lamang, bago tayo pumasok sa trabaho, yung nagwo-work, maglaan ka ng time, sambahin natin si Lord, purihin natin siya, lumuhod tayo sa presensya ng Panginoon. No? Kasi minsan gigisingin ka ni Lord ng 3:30 a.m. Ako po madalas ganon. Minsan pupulikatin ako, kaya pala gusto ni Lord mag-pray sa Kanya, kausapin siya, sumamba. No? Ganun po. No? Kaya pag ginigising ka ng Holy Spirit, kaya ka pala ginising para sambahin ng Panginoon. No? Yung prayer meeting, mawawala pagdating sa langit. Yung follow-up, yung Bible study. Pero yung ginagawa natin pagsamba kay Lord, pagdating sa langit, ginagawa pa rin yun. Kaya yung pag-worship natin dito, ano yan paghahanda. Di ba yung prayer natin, Thy kingdom come, Thy will be done here on earth as it is in heaven. Yung ginagawa natin dito, pagdating natin doon, gagawin para natin doon. Ano yun? Yung pagsamba sa Kanya. Kaya yung mga inaawit natin kanina, no, napakaganda ng mga songs natin. No? Genesis chapter 22 verses 1 to 5. Sometime later, God tested Abraham. He said to him, Abraham, here I am, he replied. Then God said, take your son, your only son, whom you love, Isaac, and go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on a mountain I will show you. Early the next morning, Abraham got up and loaded his donkey. He took with him two of his servants and his son, Isaac. When he had cut enough wood for the burnt offering, he set out for the place God had told him about. On the third day, Abraham looked up and saw the place in the distance. Verse 5, he said to his disciples, stay here with the donkey, while I and the boy, yung kanya anak na sa Isaac, go over there. We will worship and then we will come back to you. No? So itong sinabi ng Panginoon kay Abraham,
na iaalay niya ang kanyang anak na si Isaac. Meaning, sasamba sila kay Lord. No? At sa pagsamba niya kay Lord, meron siyang gagawin. No? Nag-build siya ng altar. Ang sabi ng verse 9, chapter 22 ng Genesis. Nag-build siya ng altar. At doon, iniga niya ang anak niya si Isaac. At nang ito'y sasaksakin niya na, hindi na natuloy. Kasi nakita ni Lord yung pagsunod niya. No? Kaya nga, obedience is better than sacrifice. No? Hindi natuloy yung pag-aalay niya ng anak. Sabi ni Lord, Abraham, nakita ko ang pagsunod mo, ayun na lang ang tupang puti na kasabit sa puno, yun ang iaalay mo. Nakita ng Diyos ang pagsunod ni Abraham. Kaya nga, sa pag-aalay natin kay Lord, o sa pagsamba natin kay Lord, meron tayong daladalang ini-offer sa Kanya. Una, buhay natin. No? Na mahalagang ito'y i-dedicate kay Lord. So kaya nga, every time na sinasamba natin ng Panginoon, nalulugod ang Diyos. Natutuwa siya. No? Kaya nga, worship should be a part of our life. Maging bahagi na ng buhay natin ang pagsamba sa Diyos. Because God is worthy of our worship. No? Di ba yung awit natin kanina? Worthy is the Lamb. Yan, no? Seated on the throne. Yan. So kaya nga, tandaan natin yan. Kaya tayo nabubuhay at may hininga para sumamba sa Diyos. Amen po ba? At kahit saan pwede na tayong sumamba kay Lord. Sa room, sa opisina, sa school, sa kwarto, habang nagdadrive, pwede natin siyang sambahin because God is a spirit. And to those who worship Him must worship God in spirit and in truth. No? Sambahin siya. John 4:23-24. Ayan. Pang-apat. Ayan. Ano ang na-build ni Noah sa kanya bago niya i-build ang arko? The art of loyalty. Yung arko ng loyalty. No? Sabi ng 1 Corinthians 4:2, in this case, ayon sa sulat ni Pablo sa taga-Corinto, moreover, it is required, no, as essential and demanded, kailangan daw ito, of stewards that one be found faithful and trustworthy. Dapat masumpungan daw ang bawat isa na katiwa-tiwala. Yan. Tapat. No? Tignan nyo nga katabi nyo, katiwa-tiwala ba yan? Yeah. Amen. No? Yes, katiwala yan. Di ba? Maraming pinagkakatiwala sa atin. Sa ministry, sa food, kung ikaw ay nasa food, kung ikaw ay nasa Bible study, sa community, maraming pinagkakatiwala sa atin. At the more na pagkakatiwalaan ka sa maliit, pagtitiwalaan ka sa malaki. Kaya mahalaga yung loyalty. No? Una, maging loyal tayo kay Lord. No? Our responsibility na ibinigay ni Lord sa atin. Maging loyal tayo kay Lord. Maging loyal ka sa family mo. No? Loyal ka sa iyong trabaho. Kaya ka may trabaho. Kaloob ng Diyos yan. No? Huwag kang magnanakaw ng oras. Huwag kang mandadaya. Gawin mo yung tamang trabaho. No? Maging kung may business po kayo, maging loyal kayo, maging tapat sa business kasi kaloob ng Diyos yan. No? Pagka binebless ni Lord yan, kaya pala binebless kasi tapat ka sa pagbibigay ng iyong tithes. Amen ba? Kasi pag hindi ka tapat, makita mo, nagtataka ka, ba't yung business namin parang pababa, yung business sa pataas? No? Kasi hindi ka tapat sa pagbibigay ng tithes, gayong alam mo yung about giving ng tithes and offering. Pero pag naging tapat ka dyan, sabi ni Lord, subukan mong gawin ito, makita mo, hindi lang ibe-bless yung trabaho mo, pati na ikaw, mapopromote. No? Yung negosyo mo, ipaprosper ni Lord. Uunlad, lalaki. Bakit? Dahil sa iyong katapatan sa Diyos. No? Sikreto po yan. No? So, maging loyal ka sa iyong business, sa iyong trabaho, even sa ministry, kung tayo na-involve sa ministry, ano man yung ministry ipinagkatiwala ni Lord, ay maging tapat ka dyan. Gampanan mo ng buong puso. Ginagawa natin yan, hindi para kay pastor, para kay Lord. Amen. At syempre, submitted tayo sa pastor natin na ginagawa natin ito para mapaluguran ng Diyos. Kasi iba, andyan si pastor, sipagan natin. No? Gawin mo ng todo yung ay, wala si pastor, tamad-tamad muna tayo. No? Ayan, no? Pagka gano'n, hindi pinagpapala yung mga gano'n. No? So, mahalaga po yung loyalty. No? Sa lahat ng ginagawa natin. No? Lalo na marami pong
nahuhulog sa letter G. 3 G po yun. Maraming nagkakasala because of 3 letter G. Ano yun? Because of gold. Pera, money. Ang daming nagkakasala dyan. No? Dahil sa pagmamahal sa pera, yun, nagkasala. Nawala sa ministry. No? The love of money is the root of all evil. Yung pagmamahal. No? Pero kailangan natin ng pera. No? Lahat tayo nangangailangan yan. Amen? Pero yung pagmamahal, ayan, paghahangad. No? Kaya nga tayo may aircon. Siyempre, kailangan ng budget, pangbayad sa aircon, sa bahay, bill ng kuryente, tubig. Lahat, marami tayong bayarin. Ano yung binabayad dyan? Hindi naman pwede ibayad yung anak mo. Pera ang pambayad dyan. No? No? So maging faithful tayo kay Lord. Makita nyo, magugulat kayo yung pera nyong ganong halaga. Ang tagal maubos kasi gumagawa ang Diyos ng himala, nagmumultiply. Because you are faithful in giving kay Lord. No? Ayan. So, 5, na-build ni Noah ang the art of humility. No, may 10 minutes pa siguro ako, no? Ayan. The art of humility. Ayan. Ang arko ng pagpapakumbaba. James 4:10, humble yourselves in the sight of the Lord, and He shall lift you up. No? Because humility is the secret of promotion. Kasi pag ang tao ma-pride, palalo, mayabang, naku, hindi na po promote yan. Kahit nga sa mga company, pag nakita mong yung iyong mga trabahador, ang yayabang, ma-pride. No? Hindi po na-promote ng boss yun. Pero yung mga mapagpakumbaba, masunurin sa kanilang boss, mapagpasakop, no? Makita mo at masipag pa, at mabilis gumawa, yan, pinopromote yan eh. Kasi ando na yung kababaang loob, ando na yung pagiging mapagpasakop niya. No? Psalms 75 verse 6 and 7, promotion cometh neither from the east, nor from the west, nor from the south, but God is the judge. He putteth down the one and setteth up another. No? Ang promotion ang gagaling kay Lord. No? Kaya kung nais yung ma-promote kayo, nasa ministry tayo o sa secular world, no? Nagtatrabaho ka, kailangan dala-dala natin ang spirit of humility. No? Amen po ba? Humility leads you to a peaceful life. Ang kapakumbabaan, dinadala ka nito sa mapayapang buhay. No? Pero pagka mga tao magugulo, ayun, walang kapayapaan ng buhay kasi magugulo sila. Ayaw nila ng pakumbabang buhay. No? Humility brings you prosperous life, masaganang buhay. Proverbs 22 verse 4, the reward of humility, no, and the fear of the Lord is riches, honor, and life. No? Yung mga mapagpakumbaba, pinagpapala ng Diyos yan. No? Amen po ba? Kaya let us always humble before God, not humbug. Humble. Yan. No? Tignan nyo ang katabi nyo, kapatid. Sabi nyo, sister, brother, be humble. No? Kasi yung nagpapakumbaba, itinataas ng Diyos yan eh. No? No? Mag-humble tayo kay Lord. No? Lahat naman tayo nagkakamali. No one is perfect, tandaan nyo. No? Lahat tayo nagkakamali. Bakit? Tao tayo eh. Hindi naman tayo Diyos, tao tayo. May damdamin tayo at puso't pakiramdam. No? Pero pag ando ng humble spirit, pag-acknowledge ng pagkakamali natin, no? Lalong nalulugod ang Diyos. Pang-anim, last na po ito. Ayan, meron pa akong 6 minutes siguro. Ayan. The art of precise obedience to God. The art of precise, ibig sabihin, eksaktong pagsunod. Yan. Meron kang eksaktong pagsunod, kagaya ni Tandang Noah, no? Tamang pagsunod, buong pusong pagsunod. Because God hated disobedience person. Half obedience is disobedience, no? Kaya kailangan 100% ang pagsunod natin kay Lord. Kung susunod ka rin, ibigay mo na yung the best, no? Kasi kung susunod ka at parang hindi buo sa puso mo, nanlalamig ka o nanghihina ka, parang ayaw mo talaga 100% sumunod, gusto ni Lord, buong pusong pagsunod. No? Gawin mo yung ipinapagawa ng Diyos. Kasi namumuhay ang Diyos sa mga masuwayin. Tinatanggal niya, nire-reject niya ang mga masuwayin. At isang example natin dito, si King Saul. No? Sa 1 Samuel chapter 15, 1-3, basahin natin. 1 Samuel 15, 1-3. Then Samuel said to Saul, si Propeta Samuel, nagsalita kay Haring Saul, I was the one the Lord sent to anoint you as king over
His people Israel. Now listen to what the Lord says. Here is what the Lord of hosts says. Itong sinasabi ng Panginoon sa iyo. I carefully observe how the Amalekites opposed Israel along the way when Israel came up from Egypt. So go now and strike down the Amalekites. Destroy everything that they have. Don't spare them. Put them to death. Man, woman, child, infant, ox, sheep, camel, and donkey alike. So ang instruction ng Diyos, papatayin yung mga Amalekites. No? Kasi nga nabubuhay sa mga kasamaan during that time. Ang instruction kay King Saul sa pamamagitan ni Propeta Samuel. Pero anong ginawa? Pag binasa natin ang buong 1 Samuel, oo nga, nilusob nila ang kalaban nila. Pinatay ang mga hayop. Pero itinira ni King Saul na mga tauhan niya yung matatabang tupa. Ang reason, iaalay kay Lord. No? At dahil doon, nireject siya ni Lord. Tinanggal bilang hari ng Israel. Anong reason? Because of disobedience. Hindi niya sinunod talaga yung instruction ng Diyos. No? Kaya nga sabi ng verse 22-23, Then Samuel said, Does the Lord take pleasure in burnt offerings and sacrifices as much as He does in obedience? Certainly, obedience is better than sacrifice. Paying attention is better than the fat of rams. For rebellion is like the sin of divination. A presumption is like the evil of idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, He has rejected you as king. No? Nireject niya yung word ni Lord, sinuway niya. No? Kaya yung pagsuway, para pala yung na pagre-rebelde. At pagsamba sa mga kasalanang divination daw. No? Presumption is like the evil of idolatry. Kaya nga, we need to obey God rather than man. Andiyan po ba kayo? Amen? Acts 5:19, pinigilan sila Pedro ng pangangaral tungkol kay Jesus hanggang ibinilanggo siya. Pero ang sabi niya, no, we ought to obey God rather than men. Higit namin susundin ng Diyos kaysa sa inyong mga tao. Kaya nga, ang pagsunod natin sa Diyos, yan po'y mahalaga. Kung susunod ka rin lang, ibigay mo na ang the best mo. Ibigay mo ang time mo, effort mo, panahon mo. Lahat ng bagay sa mundo, iiwan natin eh. Karangyaan, katanyagan, kayamanan, ari-arian, lupa, pamilya, bahay, lahat. Wala tayong madadala. Pero yung nagawa natin para sa Panginoon, lahat ng pagod natin, hirap, effort, lakas, yung mga ari-arian natin, pinagamit natin kay Lord, binigay natin sa Kanya, Kanya naman yan, hindi nawawala ng kabuluhan niya. Amen po ba? Because of your obedience to God. No? Kaya ang pagsunod is the key of God's blessing. Gusto natin i-bless tayo ni Lord. Amen? Sumunod po tayo sa Kanya. No? At kung tayo may pagkakamali, pagkukulang, Lord, here I am, Lord. Sorry po, forgive me sa aking mga nasalita, sa aking nagawa, sa aking mga pagkukulang. Lahat naman tayo nagkukulang. As I conclude, what is your art? Tulad ni Noah. Gusto ng Lord na mag-build tayo ng intimate relationship with God, yung daily life natin. No? The art of righteous living, art of true worship. Sambahin natin si Lord every day. No? Maging loyal po tayo. At mabuhay tayo ng may kapakumbabaan, no? At ng pagsunod sa Diyos. Kaya nga, it's up to you to obey or disobey. Nasa inyo pong desisyon. We have freedom to choose. We have free will. No? Meron kasi tayong kalayaang mamili eh. No? No one can dictate you or push you. It's up to us. Is your decision will give benefits to other people or ikaw lang? Yung bang mga desisyon natin magbe-benefits ang iba o ikaw tayo lang? No? You are free to choose, but you are not free from the consequences of your choice. Ayan. Sabihin natin lahat. 1, 2, 3. You are free to choose, but you are not free from the consequences of your choice. No? Hindi tayo makakatakas kung ano yung consequences dahil sa pagpili natin. Kaya kailangan piliin natin, Lord, maglingkod ako sa iyo. Yung na-build na art ni Noah sa buhay niya, gusto kong makita rin sa akin. Lord, ito ang gusto kong piliin. Yan. Kasi anumang pinili natin sa buhay, hindi natin matatakasan yung consequences ng pinili natin. No? Kaya you have free will to decide. Malaya tayong magdesisyon. Kaya ngayong umaga pong ito, praise God, kung nais natin maranasan yung acceleration from God, no? Choose to obey God. Amen?
No? Sige po, tumayo tayong lahat. At tayo ay mananalangin sa Panginoon. Praise God. Hindi po aksidente kung bakit tayong lahat naririto. Ito po yung plano ng Diyos sa atin. No? Lahat naman tayo kung may mga pagkukulang, pagkakamali sa Panginoon, this is the time for us to once again to offer our hearts, our whole being to our God. Magpakumbaba tayo sa Panginoon at aminin natin na wala tayong magagawa kung wala ang Panginoon sa ating mga buhay. Ibaba natin ang mga puso natin sa Kanya dahil si Lord lamang ang nakakaalam ng laman ng ating mga puso at dito'y walang natatago. No? Sige po, awitin natin yung awit kaninang Heart of Servant. Bago tayo mag-pray. Thank you, Jesus. In of your grace, setting my feet in your way, enter into your presence to behold your face to My Jesus and my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you,
my Jesus, my Lord. You're the love of my life. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Amen. Make us a servant, Lord. Yes, Lord. Follow you. I follow. If we really follow God, magdesisyon po tayo ngayon because the days are evil. Ang mundo po'y pasama ng pasama. Naghahanap ang Diyos ng mga babae at lalaking handang sumunod sa Kanya, gawin ang kalooban ng Diyos. Habang nakayuko tayong lahat nakapikit, pwede po ba natin itaas ang ating dalawang kamay at sabihin natin ang prayer na ito, sama-sama tayo. Sabihin natin, Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, marami pong salamat sa paalala mo sa akin, sa buhay ni Noah, na nabuhay ng matuwid, lumakad ng para sa iyo, nakasama ka, Panginoon. Sa oras na ito, narito ang buhay ko, muli kong isinusuko sa iyo. Ikaw po'y maghari sa puso ko. Handa kong sundin ang mga instruction mo sa buhay ko. Handa kong gawin ang pinapagawa mo sa buhay ko. Dahil kinikilala ko na ang lahat ng meron ako, ikaw ang may-ari, sa iyo galing. Marami pong salamat. Handa po akong sumunod sa iyo sa oras na ito. Paglilingkuran kita habang nabubuhay. Ito po aking panalangin. Amen. Sa mabilis lang po, sa lahat ng nais sumunod kay Lord, gusto niyo sumunod, magpagamit sa music, one day you want to become a pastor or teacher, evangelist, gusto niyo mag-serve, sige po, lapit lang kayo sa harapan. I-anoint namin kayo ng oil ni Pastor Jan, sapagkat ang pastor na ito ay meron din po siyang anointing na kagaya po nung sa akin, to anoint. Mabilis lamang po, mag-anoint kami sa inyo ng oil. Sige po, sa mga nais na sige po, my eyes. Amen. Sige po, paharap po kayo sa akin, paharap. Oil, meron sa likod. Sige po, alam nyo, ang Diyos naghahanap ng mga babae at lalaking susunod sa Kanya. Maraming paraan ng pagsunod sa Diyos. Paggamit ka sa music, sa ushering, sa prayer, sa follow-up, sa pagtuturo as Bible teacher o evangelist, o you want to become a pastor one day, magsasama ka sa mga pastor. Kasi kung sino yung lagi mong kasama, isang araw ganun ka na rin. No? Sige po, hallelujah. Lord, as anoint this oil, O God, sa iyong mga anak na nagdi-decide na sumunod sa iyo, in one way or another, sa anumang paraan. Lord, as anoint this oil, O God, release si Karalabakanda, Lord, release your anointing. Release the spirit of desire to worship you, to honor you, to obey you. Lord, in the name of Jesus, as anoint this oil, Lord, let the fire of the spirit of obedience rule upon their hearts, Lord. Yes, Lord, hallelujah. Panginoon, salamat. Narito ka, Panginoon, para i-bless ang bawat isa. Gamitin according to your will, O God, according to your purpose in our lives. Yes, Lord. Yes, Ikaralabakanda. Yes, hallelujah, hallelujah. The Holy Spirit is moving. The Holy Spirit is touching you. Yes, Lord, as anoint this oil, I release, Lord, the spirit of true obedience, anointing. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Ikaralabakanda, hallelujah. The follow
Yes, Lord. Lord, Shikababakanda, as anoint this oil. Lord, I release, oh God, right now. Hallelujah, the spirit of fire of obedience to God. Lord, let your fire, oh God, release unto your people. In the name of Jesus, release. Shikababakanda. Hallelujah, receive right now. In the name of Jesus, receive the spirit of obedience. Yes, Shikababakanda, serving the Lord. Yes, receive the anointing of obedience to God. Yes, Shakabababakanda, receive right now the spirit of obedience to God. Yes, Shikabababakanda, receive right now in Jesus' name. Lord, I release, Lord, Anita, oh God. Yes, Lord, grant the desire of her heart to serve you, to obey you, Lord God. Bless her life, Lord God, her family in Jesus' name. Lord, use her for your glory alone, oh God, in Jesus' mighty name. In Jesus' name, thank you, Lord, thank you, Lord. Yes, your obedience today is what you are tomorrow. Your obedience brings you good health and long life. Yes, Lord, halakara, I release, Lord, the fire of obedience given to Emil, oh God. Bless his life, Lord, his family. Yes, Shikababakanda, Lord, you know his heart, oh God. Use him for your glory alone. Lord, Shikababakanda. Yes, Shikababakanda, hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, I release the spirit of anointing to obey you, Lord, to serve you, Lord God. Yes, Shikababakanda, receive right now in Jesus' name. Yes, Shikabababakanda. Yes, hallelujah. I release the spirit of obedient heart in Jesus' name, serving the Lord. Receive the spirit of obedient heart. Yes, anointing to obey God in Jesus' name. Yes, Shikabababakanda. I release the spirit of obedient heart. Yes, anointing to obey God in Jesus' name. Yes, Shikababakanda. I release the spirit of obedient heart, serving God in Jesus' name, Lord. Salamat po, Panginoon. Lord, I release Shikababakanda, the anointing, obey you, God, to obey you, Lord, to serve you in Jesus' name. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. I release in Jesus' name. Yes, Shikababakanda, receive the anointing to obey God in Jesus' name. Yes, hallelujah. I release the anointing to obey you, Lord, in Jesus' name. Yes, Shikababakanda, I release the anointing to obey you, Lord, in Jesus' name. Yes, Shikabababababakanda. Yes, Lord, I release the anointing to obey you, Lord. Yes, Shikabakanda, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, I release the anointing to obey you, O God. Yes, Shikabababakanda, receive the anointing of obedience to God, whatever happened. Yes, Shikabababakanda. Yes, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, hallelujah. Yes, Shikababababakanda. Thank you, Lord. Lord, I release the anointing to obey you, O God, in Jesus' name. Receive right now. Yes, Shikababakanda, I release the anointing to obey you, Lord, to serve you. Yes, in the name of Jesus. Lord, I release Shikababakanda, the anointing to obey you, God. In Jesus' name. Yes, Shikababakanda, receive right now the anointing of obedience. Yes, Shikababakanda, receive right now. In the name of Jesus, receive the anointing of obedience to God. Yes, Shikababakanda. Yes, I release the anointing of obedience. Shikababakanda. Yes, in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Receive the anointing of obedience. Shikababakanda. In Jesus' name. Yes, Lord. Receive the anointing of obedience to Almighty God. In Jesus' name. In Jesus' name. Lord, I release the anointing of obedience unto you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the anointing of obedience to Almighty God. Yes, receive right now. Yes, yes, hallelujah. Receive the anointing of obedience to God. In the name of Jesus. Receive the anointing of obedience to Almighty God. Yes, hallelujah, hallelujah. Yes, yes, Lord, right now I release the anointing of obedience to God. Hallelujah. Whatever happens, Lord, susunod pa rin ang iyong mga anak. Lord, in Jesus' name. Yes, shikabababakanda. Yes, shikabababakanda. Rakabakanda, receive the anointing of obedience to God in Jesus' name. Yes, receive the anointing of obedience to Almighty God. Receive right now the anointing of obedience to Almighty God. Yes, shikaralabakanda. In the name of Jesus, receive the anointing of obedience. Hallelujah. Worthy is the Lamb. Lord, I release the obedient spirit, oh God. I release the anointing of obedience.
obedience, Sikarabarabarakamta, in Jesus' name. Lord, I release, Lord, sa mga kabataan na ito, ang spirit of obedience to their parents, in Jesus' name, to you alone, O God, in Jesus' name. Lord, Sikarabakamta, I release the spirit of obedient heart. Yes, service, Sikarabakamta, in Jesus' name. Lord, I release sa mga kabataan na ito, ang pagsunod sa iyo, Panginoon, ang pagmamahal sa Diyos na buhay. Yes, Sikarabakamta, in Jesus' name, in Jesus' name. Panginoon, salamat po, Lord. Lord, I release the anointing of obedience unto you, Lord God. Sister Mayan, bless her family, her life, oh God. Lord, thank you, Lord, for her obedience unto you, Lord, in Jesus' name. Yes, Shikababakamta, I release the anointing of obedience. Yes, Shikababakamta. Thank you, Lord. I release and declare the spirit of anointing of obedience to Almighty God. Yes, Lord, I release the anointing of obedience to God. In Jesus' name. Yes, Shikababakamta. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, I release ang pagsunod sa iyo, Panginoon. Lord, ang buhay na ito ay maglilingkod at pagsusunod po sa iyo. Gamitin niyo si Nanay, Panginoon, for your glory alone. In Jesus' name, thank you, Lord. Lord, I release the anointing of service unto you. Lord, ang batang ito ay maglilingkod sa iyo, sa dance. Lord, in Jesus' name, maging sa music, I release the anointing of obedience, O God. In Jesus' name, Lord, I release the spirit of obedience unto you. Walang sumunod sa iyo na pinabayaan mo. Bless mo po ang kanyang pamilya, Lord God. Lord, in Jesus' name, I release the anointing of obedience, Sikararabarakam, in Jesus' name. Lord, bless niyo mga bataan na ito, God. Use them for your glory alone. I release the anointing of obedience in Jesus' name. Thank you, Lord. Hallelujah. I release the anointing of obedience, Sikararabarakam, in the name of Jesus. Lord, i-bless niyo po, Panginoon. Thank you, Lord. I release the anointing of obedience. Hallelujah. Lord, I release, oh God, in Jesus' name, the anointing of obedience unto you. Yes, hallelujah. Thank you, Lord. I release the anointing of obedience unto you, God. In Jesus' name, in Jesus' name. Lord, bless niyo mga bataan na ito. Gamitin niyo sila. Yes, I release the anointing of obedience, oh Lord. In Jesus' name, receive the anointing of obedience. Yes, Lord, walang sumunod sa iyo na pinabayaan mo. Pagpalaan niyo mga mother na ito, kalusugang kalakasan na ibigay niyo. I release the anointing of obedience. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, salamat po, Panginoon. Yes, ang kapatid ko ito, bless mo, Panginoon, sa kanyang pagsunod sa iyo. Right heart, right spirit, right mind, and walk, oh God. Bless her life and her family. In Jesus' name, Lord. Thank you, Lord. Yes, release the anointing of obedience and blessing in Jesus' name, in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, I release the anointing of obedience unto you, O God, in the name of Jesus. Lord, salamat, Panginoon. Thank you, Lord. I release your blessing and obedient heart, Lord God. Favor upon favor, blessing upon blessing kay Nanay, Lord, in Jesus' name. Amen, amen. Lord, salamat sa Brother Chito. Lord, bless his life. Lord, I release the spirit of strength, obedient heart. Yes, I declare, Lord, upon his life, Lord, your grace and goodness and mercy. Use him for your glory alone, O God, in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Amen. Lord, salamat po sa Brother Chino. Lord, I release the anointing of obedience unto you. Bless his life and his family, O God. Use him for your glory alone. Yes, I release your anointing of obedience, Lord, unto you. In Jesus' name, in Jesus' name. Salamat, Panginoon. Thank you, Lord. Amen, amen. Amen. Thank you, Lord. Amen. Tumayo po ang lahat. Father, I declare your mighty words of the Holy Spirit sa buhay ng bawat isa sa aming araw-araw na pamumuhay. Ang iyong pagsama at kalingay maranasan ng bawat isa, lalo na ang pabor mo, Panginoon. Lord, may your covering and divine protection be upon each and every one. I claim and I declare and decree, Lord, that you will never leave us nor forsake us, that you will bless the words of the hands of your people, O God, their loved ones, their family, their businesses, Lord. Salamat po, Panginoon. In the name of Jesus, thank you, Lord, we receive and we claim miracle, healing, and deliverance, Lord, na nanggagaling po sa iyo. Salamat po, Ama. We thank you. Lord, we honor you. And beginning today, we will, Lord, itatayo namin ang arko namin sa buhay namin, Lord, ang aming maralalim na relasyon sa iyo. Thank you, Lord. We give you honor, praise, and glory, Father God. In Jesus' name, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Sabi mo sa katabi mo, pinagpala ka ng Diyos. Sa kabila, pinagpala ka ng Diyos. No? Amen. Pinagpala na tayo ng Diyos. Amen. Ha? Umawit nga muna po tayo ng isang victory song. Amen, amen. Gusto niyo ba Tagalog, English? Tagalog. O sige, araw-araw. Amen. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos. Ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh-oh-oh, oh-oh-oh, oh-oh, Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos. Ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh-oh-oh, oh-oh-oh, oh-oh, oh-oh-oh, wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. mas malakas! Wala kang katulad, lalala kang katulad. Ano man! Ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano man maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh-oh-oh, oh-oh-oh, oh-oh. Amen. Hallelujah. Ikaw at ikaw pa rin. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Sigaw po natin, Jesus be lifted up. Over Malacanang. Jesus be lifted up. Over Luzon. Jesus be lifted up. Over Visayas. Jesus be lifted up. Over Mindanao. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, Lord. Sige po, maupo muna tayong lahat. Ako po tayo sa isang mahalaga pa rin gawain ng Panginoon. At ito nga po ay isang uri pa rin ng pagsamba natin sa Diyos. Tawagan natin si Pastor Jan.
Amen and amen. Ano po? So isang mapagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin. Parang mahina. Napagpala po ba kayo? Amen. Ang lahat po ng pinagpala ng Diyos, humigay ng Hallelujah! Amen, amen, amen. No, sa umaga po nito, ay dadako po tayo sa pinakamahalagang bagay na atin pong gagawin. Walang iba kung hindi ang pagbibigay po sa Panginoon. Amen. Naniniwala po ba kayo na ang pagbibigay sa ating Panginoong Hesus ay nagbubukas ng kaharian niya sa langit? No? Kasi po, yun naman po ang sabi po ng Panginoon, no? Sa Malakay 3:10. Amen po ba? Pero bago po tayo magbibigay, ano po, yung pagbibigay, hindi lang ito is just not a giving. Sabihin mo nga po sa katabi mo, hindi lang ito pagbibigay. No? Kung hindi, ito ay pagsamba. Ito ay pagsunod. Amen? Pagsunod. Sabihin mo nga po ulit, pagsunod. No? So tithing is an obedient to God. Obeying the Lord Jesus Christ. Amen? So minsan, nagbibigay tayo ng a portion ng atin pong kinikita. Minsan, no, beyond doon sa portion ng ating kinikita, depende po sa ating pong pagkatanggap sa salita po ng Panginoon. Pero bakit nga ba tayo nagbibigay sa Panginoon? Yun po yung ating pong gustong linawin sa umaga na ito sa bawat isa po sa atin. Amen po ba? Gusto niyo po bang malaman bakit po tayo nagbibigay sa Panginoon? Amen. No po, tatlong bagay lang po, no? Una, giving is a reflection of priorities. Sabihin mo nga po, reflection of priorities. So meaning to sabi ni Bishop kanina, actually itong verse na ito, nabanggit ni Bishop kanina, ano po? Sabi doon, for where your treasure is, there your heart will be also. Amen? Kung nasaan ang iyo pong treasure, kayamanan, is nandoon po ang iyo pong puso. Ang tanong, saan po ngayon ang iyong kayamanan? Kayamanan po ba na nandito sa mundo o kayamanan sa ating Panginoon? Amen? Kung galing sa Panginoon ang lahat ng kayamanan na meron ka, possessions na meron ka, hindi po mahirap magbigay. Tama po ba? No, hindi po mahirap. Ano po? So, when we choose, pag pinili po natin na magbigay sa ating Panginoon, we give back to God, it is a powerful indicator that we are prioritizing God. Amen? Indicator po yan na pinapriority mo ang ating pong Panginoon. No? It is not just about the act of giving itself, but about what we are willing to forgo in order to give. Amen? Pangalawa, no, bakit kailangan nating magbigay? Giving is a privilege. Sabihin mo nga po, privilege. No? So marami po sa atin, minsan nakala nila giving is talagang burden. No, it is not burden. That is a privilege. Ano po sinasabi ng salita po ng Panginoon? Sa 2 Corinthians chapter 8, verse 3-4, sabi dito, for I testify that they give as much as they were able, and even beyond their ability, entirely on their own. They urgently pleaded with us for the privilege of sharing. Amen? In this service to the Lord. So meaning to say, ang pagbibigay mo, it is a privilege. It is a privilege of sharing to the Lord. Hindi po yan duty. Kung hindi talagang privilege. Pag sinabi mo privilege, no, hindi ka tinatawag na pribilehiyo mo, may opportunity. Amen? So pag may opportunity, ano ang kapakinabangan sa tao? Transition. Tama po ba? Pag tinake mo yung opportunity, may transition na mangyayari po sa buhay mo. May breakthrough na mangyayari sa buhay mo. So take that opportunity, take, no, yung privilege na magbigay para sa ating Panginoon. Amen. And lastly, giving is a blessing. Sabihin mo nga po, giving is a blessing. Sabi po ng Panginoon sa Acts 20, no, 35, it is more blessed to give than to receive. Tama po ba? Amen. Mas mainam na ikaw ang nagbibigay kaysa ikaw ang bibigyan. Amen po ba? Pumalakpak po ang lahat ng marunong magbigay. Amen. Hallelujah. Dahil ito pong pagbibigay natin generously, no, we know we have a sense of purpose. We know that we have a sense of connection, and lalong-lalo na, we know that we have a sense of well-being. Amen? Personal testimony po, no, bago po tayo dumako sa pagbibigay po natin. Marami naman po nakakilala po sa inyo sa akin, no, na meron po tayong pinapangalagaan ng Lord na
binigay ng Lord, no, na konting mapagkakakitaan na business. Ano po? Naalala ko bigla, nung time po na nagsa-start po ako, ay ang office namin, ang office ko mismo, nandun lang sa bahay sa isang sulok, sa gilid ng CR. Nilagay ako sa gilid ng CR, ano? No, nandun lang, isang ano lang yun, isang maliit lang na desk. Actually, pinagawa ko pang po yung desk na yun, ano? So, nandun lang. Pero nung time na yon, hindi pa po kami marunong magbigay sa Panginoon. Kumbaga, wala pa po sa puso namin ang pagbibigay sa Panginoon. Nung time na nagcha-church na po kami doon sa Bacoor, sa Camellia, so meron po kaming parang yan, envelope, no, na binibigay. Tapos sa envelope po na yan, dalawa pa kami. Isang envelope, pero magkasama kami. Ginagawa parang family. Okay? So, nung time na yon, so nagkakaroon ng pagbibigay kasi meron pong envelope, no? Kumbaga parang nakaugalian namin magbigay. Pero yung binibigay namin is tira-tira. Tira-tira, no? Tira-tira. So nung time na yun, nagbibigay kami ng tira-tira sa Panginoon, yung office na ginagamit ko, instead na doon sa may part ng CR, sa gilid ng CR namin sa dating bahay na hindi pa naayos, no, nilipat kami ng Lord doon sa may kabilang bahay. Nag-rent kami ng isang bahay doon. Doon sa amin din, sa Lisandra. Okay? Tapos, yun na po yun, nagamit namin na office. Now, nung time naman na talagang pumasok na sa aming pong isip, sa aming pong puso, kung gaano kahalaga ang pagbibigay po sa Panginoon, dito po nag-start ang lahat. Amen? Dito nag-start ang lahat. So, galing doon sa office na yon, inilabas kami ng Lord doon sa Aguinaldo Highway. Ang aming flooring, nasa second floor po kami. No? Doon sa second floor na yon, ang aming pong flooring doon, still na checkered plate. So meaning to say, hindi stable yon. Kasi yun yung pinagawa, nag-uupa lang po kami doon. So, pag umakyat ka, alam mo yung kalabog, pug, no? Umakyat ka. Kasi ang inabakan mo, no, plancha, bakal. Amen? So, nung time naman, na talagang naging faithful ka sa Panginoon sa pagbibigay, ang Lord, alam ko, inaangat ka ng Diyos. Amen? At nung talagang faithful ka sa Panginoon sa pagbibigay, ito po yung personal testimony, hindi lang niya lang kami inangat ng floor, bagkos binigay niya pa kami, nilagay niya pa kami sa magandang location. Amen? At ngayon po, nandun po yung office namin, no? For the glory of God, sa biyaya po ng Panginoon, nandun po sa harap ng SM. At last year nga, no, mga early quarter last year, si Bishop po ang nag-bless po ng office namin. At nandun din po si Rev Stella. So tingnan niyo po ang nangyayari. Pag willing ka magbigay para sa Panginoon, there is transition na mangyayari sa buhay mo. Amen? From glory to glory, dahil ang pagbibigay hindi kawalan, from glory to glory, ang pagbibigay po natin ay ang pagbukas ng langit para ikaw ay pagpalain ng Panginoon. Kaya kung gusto mong pagpalain ng Panginoon, magbigay ka. Hindi lang yung tira-tira, kung hindi, faithfully as a good steward ng ating Diyos na buhay. Amen? Tayo po tayong lahat at tayo po ay magbigay para po sa atin pong Panginoon. Hallelujah. Taas po natin ating mga kaloob sa ating pong buhay na Diyos. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, sa oras po na ito, Panginoon, ang bawat isa po sa amin ay magbibigay. At itong pagbibigay po na ito, Panginoon, ay hindi po napipilitan ng bawat isa. Bagkus ang pagbibigay po na ito, Diyos, ay alam namin, Panginoon, bukal sa aming mga puso. Lord, hindi ka nakatingin sa kung magkano ang amount po ng aming ibibigay. Alam namin, Panginoon, pag ito ay binigay namin ng bukal sa aming mga puso, alam namin, O Diyos, protection ito ng aming buhay. At even, Panginoon, there are open heavens na mangyayari sa aming buhay. Kaya, Panginoong Jesus, we declare sa aming pong pagbibigay, there is transition na mangyayari from glory to glory. Lord, mula sa kawalan hanggang sa pagkakaroon dahil sa aming obedience sa iyo, sa aming pagbibigay in the mighty name of Jesus. Lord, we declare sa aming pagbibigay, breakthrough will happen in the mighty name of Jesus. Lahat, Panginoon, ng negosyo na kung saan, O God, nasa kasalatan sa aming pong pagbibigay, O God, Lord, darating sa transition ng kasaganaan in the mighty name of Jesus. Lahat ng trabaho, Panginoon, O God, na kung saan sa oras na ito, dinideklara namin sa aming pagbibigay, sa aming trabaho po, magkakaroon ng transition na kung saan mapopromote po ang bawat isa sa amin in the mighty name of Jesus. We declare promotion, O God. We declare, Panginoon, favor upon favor na nanggagaling sa iyo, God. Salamat po ng marami, Panginoong Jesus. Dahil sa aming pagbibigay, tinuturuan mo kami, O Diyos,
na mas lalo pang sumamba sa iyo. Tinuturuan mo kami, Panginoon, mas lalo pang sumunod sa iyo. Kaya salamat po, Panginoon, sa pagtuturo mo sa amin. Salamat po, Panginoon, dahil ikaw ang aming sandalan, dahil ikaw ang aming provider, na kahit ibigay man namin ang lahat, hindi kami, Panginoon, magkakaroon, Panginoon, ng pagdududa kung ano ang kakainin namin, kung ano man ang aming babayaran, dahil ikaw, Panginoon, ang great provider namin in the mighty name of Jesus. Kaya, Panginoon, ito pong kaloob na to, sa aming pagbibigay, magamit sa iyong gawain to expand your kingdom. Na marami pa, O Diyos, mga kaluluwa na may ilagak sa iyo, may lapit sa iyo, makakilala sa iyo, magkaroon ng kaligtasan in the mighty name of Jesus. Salamat po ng marami, Panginoon. Lahat po na ito sa aming ginagawa ay walang ibang mapurihan, walang ibang maitaas, maliban sa iyong pangalan, ang aming Panginoong Hesukristo, ang aming Diyos, Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, the provider, our everything. Salamat, Panginoon. Jesus, be lifted up over our tithes and offering. Jesus, be lifted up over our source of income in the mighty name of Jesus. Salamat po ng marami. Ibinabalik namin sa iyo ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba, at pinakamataas na pagluwalhati sa pinakamataas at pinakamatamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus, ang aming Diyos at ang aming tagapagligtas. At ang lahat ng anak ng Diyos ay magsabi ng Amen and Amen. Troubled times, it's you I seek. Put you first, that's all I need. Humble all I am, all to you. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. Always, always there, anyhow and everywhere. Peace abounds so deeply within me. You will never ever change. Yesterday, today the same. Forever till forever needs no end. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. The way, the truth, and the life, we live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. You are the way, the truth, and the life. We live by faith and not by sight. For you, we're living all for you.
do for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for.
Amen. Praise God. Purin po ang Diyos sa buhay ng ating mga kabataan. At sa nag-special din number kanina, si Brother Gino, ang kanyang pamilya. At for the glory of God. Ngayon po idadako tayo sa ating Holy Communion. Ginagawa po natin ito once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoong Sus sa krus ng Kalbaryo. Kaya nga, sabi ng 1 Corinthians chapter 11, verse 23, noong gabi ipagkanulo ang Panginoon, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat sa Diyos. At ang sabi ng Panginoon, kanin niyo ito. Ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo. Gawin niyo ito bilang pag-aalaala sa akin. So ito pong pagpapartake natin ng Holy Communion ay ito po'y pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus na ang katawan niya ay nabayubay para sa kaligtasan natin at ang dugo niya ay nabuhos para malinis at mahugasan na ating makasalanan. Praise God. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po. Narito ang iyong mga anak, inaalaala ang pagkamatay niyo sa krus 2,000 years ago. I-bless niyo po ang mga unleavened bread na ito na dahil sa iyong mga sugat na tinaglay, pinagaling niyo na kami. Inaangkin na po namin, we claim divine healing, Lord, sa katawan ng iyong mga anak. We declare and we claim divine strength, Lord. At maging ang Diyos, simbolo ng iyong dugo, na linis ng tahugasan namin makasalanan. I-bless niyo po ito. Father God, we honor you in Jesus' name. Amen. Sige po, tayo po ay humawak muna po ng cup at saka na isang unleavened bread. Sabay-sabay po tayo at tumayo po kayo kung meron na. Umawit po tayo kay Lord. Sabay-sabay po tayo mamaya pag meron na lahat. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo makimisa. Yan ang katawang dinayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Ito ang saro ng bagong tipan. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo't makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo't makiisa. Yan ang dugong dumanap upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo Doon sa Kalbaryo ay tumigil. Panginoon, sabay-sabay namin kakainin ang tinapay na ito, simbolo na iyong katawan. Inaalaala namin ang ginawa niyo sa krus upang kami mapatawad, maligtas sa aming kasalanan. Thank you, Lord. Sabay-sabay natin kainin. At inumin ang juice. Pasan nyo lang po pakaliwa, pakanan. Kukunin po uli ng ating mga asher and asherep. Manatili tayo sa diwa ng prayer. Sige po, manatili tayong tahimik sa presensya ng Panginoon. May the love of the Father and the blessing of the Son of God
and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon each and every one today and forever. In Jesus' name, Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Makaupo po ang bawat isa para sa ating mahahalagang announcement. Ayan. Pastora Shikaina. Goy, ready mo yung sinend ko sa'yo? Sige po, so dako po tayo sa ating ilang announcement. Ayan po, so after our service, please stay. Wala pong uuwi. We have our eating fellowship po. So after we receive the Word of God, kumain po ang ating mga spirito at kaluluwa. This time naman po yung ating mga physical, ating mga katawang panglupa ang kakain po mamaya. So, let's have fellowship. It's also time para po maka-fellowship po natin yung mga J-Blue families natin from other satellite churches. Kaya po, wag po kayong mahiya na makipagkwentuhan, makipag-usap, makipag-fellowship. It's our time to have fellowship with one another po. Ano? So, hindi lang po tayo kakain, let's also have fellowship. So, please stay po. Wala pong uuwi. Ayan. And then, we also have our prayer and fasting starting po tomorrow, March 2 hanggang pong March 4. So, Monday, Tuesday, Wednesday. Ayan po. So, it's up to you po. Yung personal conviction sa inyo po ng Holy Spirit kung 1 meal, 2 meals, or whole day po kayo magfa-fast or from 6 a.m. to 6 p.m. So, it's our personal conviction po from the Lord. At yun nga po, hindi po tayo mag-hunger strike ha. Tayo po ay magpe-pray at hihingin po natin ang kalooban po ng Diyos. Although we are sending naman po yung atin pong mga ilang prayer focus, pero wag po tayo dong mag-stop. So it's just a guide. Pero po, as the Holy Spirit leads us, let's continue to pray po. Ano? So, yan po, we have our 3 days prayer and fasting this March po. Tomorrow hanggang Wednesday po. And also, after po na ating eating fellowship, we will have pastors meeting. So, yung mga pastors po natin, we hope na nakuha na po natin ilan yung mga delegates natin po for the camp. Dahil, yan po, isa po sa mga ayusin po natin later, ang atin pong camp meeting. Dahil almost 1 month na lang po, no? 1 month na lang po preparation. So, ayan po. And also, dito naman po sa Molino, we will also have leaders and workers meeting for our anniversary naman po. Kaya after po ng meeting yung mga leaders natin, mga workers natin, please stay po. Habang nagmi-meeting po yung mga pastors, we can have fellowship with one another. But please stay. And after po ng mga pastors, we will have meeting naman po for our anniversary. And then, ayan po. So dito po sa Molino, ang atin pong home midweek service, this coming Wednesday ay kila Sister Gemma po sa Alta. So, ayan, sa mga gusto pong sumama, umaalis po tayo dito, minsan po mga 6:45, ayan po. So, sa mga satellite churches po natin, ayan, i-announce naman po ina-announce naman po ang ating mga midweek services din po, ano po. So, ayan, and then, ating pong every Tuesdays na spiritual feeding and empowerment po ng mga leaders, workers, and everyone is welcome po. This is where we continuously being fed by the Word of God. Ayan po, so may Zoom link po tayo. Meron po tayong QR po doon sa atin pong bulletin board. Yung mga hindi po nakaka-join, you can take a picture of it at pwede po kayo mag-join every Tuesday. 8 p.m. po. Tama po, no? 8 p.m. And then, ang ating pong soaking, every Saturdays dito po sa church, ayan po, ng 4 p.m. So, we're inviting everyone. And, our upcoming events, so, ayan po, family camp po natin, ayan, so, it's on April 1 to 4, ayan po, registration fee is 600 for 11 years old and up, and then 10 years old and below po are free. So, pwede na po tayong
unti-unti mag-ipon. Ayan po. So, at prepare na po tayo ng ating mga tent. Ayan, ng ating mga pang-camping kasi literal po, it's a camping. So, we will bring our, wag na po naman mga maleta, andalhin natin, as much as possible, mga backpack, ayan. And then, sa mga gusto pong magpa-water baptize, ayan po, please bring white t-shirt para po sa water baptism. At ayan po, we're inviting everyone. It's open for the whole J Blue family. So ayan po, let's prepare for it. We know that our God will going to meet us there. Amen. God will reveal Himself sa atin. And we also have our anniversaries. Ang J Blue Parañaque po will celebrate their anniversary this coming Saturday, March 7. So we're inviting everyone po, ayan, from in behalf po ng J Blue Parañaque. Ayan po, it's 3 o'clock in the afternoon. So sa mga gusto pong sumama, ayan, we can come and celebrate with them. At ang J Blue lipa naman po sa March 15. That is Sunday afternoon po ng 3 p.m. din po. So, ayan, sa mga gusto pong makiselebrate, let's join them. Let's be part na sa kung ano pong gagawin ni Lord sa atin pong mga J Blue Parañaque and Lipa. And also, our 15th year anniversary. Yan, dito naman po sa Molinong, Maine, nagaganapin po sa April 25. So, ayan po, we're inviting everyone. At alam niyo po ba ang guest speaker natin? Praise God dahil, kumbaga, hindi pa po kayo nag-uusap ni Bishop. Yung isa lang po nating, we're just talking na, hopefully po, si ganito yung maging speaker natin. And we're just so surprised. Nung sinabi ni Bishop, yun pala po ang ating guest speaker. He is moving in deliverance. Alam niyo po ba, naalala ko, just a little background. Alam niyo po, na umattend kami nun sa Cuneta Astrodome po ba yun? Cuneta po, Araneta. Ay, ano po ba? Cuneta Astrodome. Nagkaroon po ng mass deliverance. That was the time po na I was delivered from parang napansin ko po kasi lagi pong mainitin ang ulo ko during that time sa mga bata. Parang konting kipot nila talagang parang kumukulo po yung dugo ko. Pero during that time na nagkaroon po ng mass deliverance, ako po, personally, I experienced the deliverance of God in that place. Kaya po, don't miss our anniversary because I believe God will do signs, wonders, miracles. Marami pong palalayain si Lord. Maraming gagawin si Lord sa buhay po natin. Amen. So, let's be excited for our 15th year anniversary. Please mark your calendar po. Ayan. That's 9 a.m. po. Yan, April 25, 9 a.m. So, we're excited sa mga gagawin po ni Lord. Meron pa po ba? Wala na. Last na yan. Okay po, bago lang po tayo dumako po sa next na may i-present po sa atin sila Bishop, sila Pastor John. But before that, kanina lang po, I was just may impression po Holy Spirit na let's pray for Israel, for Iran, for what's happening right now. Tayo po dito, we're so blessed na we're still on normal mode. Pero po sa kabilang ibayo ng mundo, nagkakagera na po. And we have to pray. Alam niyo po ba, nakita ko lang din po kanina, I think 6-7 hours ago, may mga post po sa Facebook na yung pong Prime Minister po ng Iran was already killed. At alam niyo po ba, kung totoo man po na namatay na yung Prime Minister po ng Iran or Supreme Leader po nila, there will be a new leader na mag-rise up. And it's very crucial. Bakit po? Whoever will be the next supreme leader of the Iran, kasi po yung previous, ito pong sinabi po nila na namatay, ito po yung isa sa thousands of Christians, Jewish people ang napapatay niya na. Ito pong next, kung sino ang kaya nga po crucial daw po ang kalagayan ngayon ng Iran. Whoever will going to stand as a leader, whether kumbaga meron siyang fear of the Lord or wala siyang fear of the Lord,
maari pong mas mag-escalate pa yung war na nangyayari ngayon, or ano po siya, kumbaga sa apoy, mamatay. So, as a church, meron po tayong part doon. Hindi man po tayo part ng gera, but we have part. Ano po yung part natin? To pray for Iran, to pray for Israel. And even may mga ano po sa Facebook ngayon and sa social media, even UAE ay binobomba na rin po ng Iran. So may mga kumbaga yung mga base po ng US sa UAE, sa Dubai, binobomba po ng Iran right now. So tayo pa sa church, we have a task to pray for those nations. Amen? Hindi man, lalo na po may mga kababayan din po tayo doon. Tama po ba? May mga kababayan po tayo marami po tayong kababayan sa UAE, marami po tayong kababayan sa Israel, sa Iran. So, let's pray for them po. Amen? Can we just join our hearts in one accord? And let's just stand up. Let's just pray and ask God for God's divine intervention po sa nangyayari ngayon sa Middle East. We need the hand of God to move. We need the hand of God to move. Marami pong prophets and maraming man of God na nagsasabi, we're already entered into the tribulation period. Church, are we prepared for it? Amen? We have to know the times and the seasons of God. Hindi po tayo pwedeng lalakad lang sa sariling season natin. God has His own time and season, and we have to know it. And as a church, kailangan po, let's know the heart of God. And yun nga po, we know na, sabi nga po ng Panginoon, di ba? If my people who are called by my name humble themselves and pray, turn from their wicked ways, I will hear from heaven and heal their land. Let's pray for that God will going to intervene in this into this war na nangyayari po. So mga you already baptized in speaking in tongues. We can just speak in tongues in a few minutes, in a few moments po. Kung hindi pa po kayo nag-speak in tongues, just worship the Lord. Worship God in your own language, kahit Bisaya, Tagalog, English, whatever it is. Just don't keep your mouth shut. This is the time to let the heaven hear the voice of the children of God. Amen? Come on, people of God, intercede. Seke yarada kanda yarada yasheye. Yeke yarada kura bababakyanda yarada yaseye. Yakiala rada yasaka yarada yashaya rabakyande. Runda dada yashaya rada kande. Rada yaseke yarabakyanda yarada kande. Rada yashaya rada kunda dada yaseye. Oh, rada yasaya rabakyeye yanda yarada yashaya rada kande. Randa dada yaseke yarababababababa. Yera da kura da giera da kunda da yashaya da kunda da. Oh, rabakyeye yasaya da kande. Ya rabakyeye yasaya kara da yashaya da. Yanda baba kiala la yesera baba yande. Yushukura da kande. Runda da yashanda yara da kande. Oh, rada kiala la yara baba kande. Yashaya kande yara da kande. Oh, Father God, we're lifting up our voice to you, God. Lord, let the heaven, oh God, Lord, hear the cry, hear the voice of your children right now, oh God, as we intercede, Lord, as we pray, oh God, Lord, for Israel, for Iran, oh God. And Lord, yes, oh God, Lord, sa mga kalapit bansa, Panginoon, Lord, yes, oh God, sa UAE, oh God, Lord, sa Dubai, oh God, oh Father, have your divine intervention, oh God. We ask, oh God, for your mercy, we ask for your grace, oh God, Lord, we ask, oh God, Lord, let your hand, oh God, move, oh God, upon this nation, oh God, oh Shera da da yasera baba karade, yanda da da yaseki yarada yoshaya la yande, runda da kiala baba kiala da yaseya da kande, Shera karada yaseye, yunda kiara baba kiaya yaseya kande da yasheye, oh Shera da yunda baba kiara da karada kande, yaseke yarada yashera da karada yaseye. Oh, yanda karada yase karaba baba kande. Hunda rada yasheke yarada kurada kyande. Oh, yes, oh God.
your grace, oh God, Lord. Yes, oh God, upon this nation, oh God. And Lord, even Panginoon, sa mga, Lord, yes, oh God, sa magiging next, oh God, na great leader, oh God, Lord, ng Iran, oh God, Father, we pray, oh God, let your will be done, oh God, let your kingdom come, oh God. Father, mangialam po kayo, oh God, Lord, sa lugar pong iyon, oh God, even Panginoon sa Israel, oh God, Lord, even Panginoon sa buhay po ni President Trump, oh God. Father, we ask, oh God, for your divine wisdom, divine strategy, oh God. Lord, be upon them, oh God. Even Panginoon sa Prime Minister, oh God, na Israel, oh God, na si Netanyahu, oh God. Lord, give them, oh God, Lord, your right direction, oh God. Give them, oh God, Lord, your wisdom, oh God, the heavenly wisdom, oh God. And even, Lord, yes, oh God, we ask, oh God, let your mighty hand move, oh God, upon this land. And even, Father, we pray, yes, Lord. Yes, oh God, to all Jewish people, oh God, wherever they are. Lord, we pray, oh God, let this be the time, oh God, that let their eyes be open and see the Messiah, oh God, has already come. That Jesus is the great Messiah that they were waiting for, oh God. Lord, let their hearts be open to you. Let them go back, Lord, give their lives unto you, oh God, and bring back, oh God, Lord, yes, oh God, Lord, yes, oh God, their lives into your mighty hands. And even, Panginoon, yes, oh God, sa UAE, oh God, sa Dubai, at Lord, sa mga karatig bansa, Father, we pray, oh God, for your protection, oh God, for your divine protection sa lugar na to. And even, Panginoon, sa mga kababayan naming Pilipino, oh God, na nasa mga lugar na yun, oh God, Father, we pray for your divine protection upon them. Father, we pray, oh God, let their hearts cry unto you, oh God. Let their hearts cry out to you, oh God, because you alone, Panginoon, ang makakapagligtas po sa kanila, oh God. As you have said in your word, that he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Father, let them, oh God, abide, oh God, in the shadow of your Almighty, oh God, in the shadow of your wings, oh God. Lord, let every fear, Panginoon, ay, Lord, mawala, oh God, but Lord, give them, oh God, Lord, yes, oh God, the heart, oh God, to call upon your name, as you have said in your word. Lord, those who call upon your name will be saved, oh God. Lord, yes, oh God, yes, oh God. Lord, alam po namin, Panginoon, na hindi na namin mapipigilan ang mga gera na ito, oh God, because, Lord, it's already stated in your word. But, Lord, yes, oh God, as your children, oh God, Lord, as your people, oh God, Lord, teach us how to kneel our hearts unto you. Lord, cry upon you, oh God, not only for our lives, but Lord, also for the lives of those people, Panginoon, na nasa lugar po na yon, oh God. Lord, we believe, oh God, still, you are in control of everything. Even, oh God, Lord, yes, oh God, the evil, oh God, is very rampant these days, but still, oh God, Lord, you are the God who sits on the throne, and you are in control of everything, oh God. Father, we pray, oh God, yes, Lord, let your hand, oh God, oh Spirit of the Lord, yes, hover and move, oh God, upon that place. We ask, oh God, Lord, yes, oh God, kayo po banal na Espiritu ang kumilos, Panginoon, sa mga lugar na yon, as most especially sa puso, Panginoon, ng mga anak mo, ng mga tao sa lugar na yon, oh God. Thank you, oh God, thank you, oh God, for we believe, oh God, Lord, that our cries, that Lord, our prayers, oh God, that our voice, oh God, Lord, we're able, Lord, to come, oh God, into your throne room of mercy, in your throne room of grace, oh God, that, Lord, we can, oh God, Lord, yes, oh God, as your church, Lord, yes, oh God, Lord, we will continue to stand on behalf, oh God, in the gap, oh God, Lord, of this nation, oh God. Lord, we thank you, oh God, and even, Lord, in our land, in our nation, oh God. Lord, let our, oh God, President, oh God, Lord, give him the wisdom, give him the knowledge, oh God. Lord, yes, oh God, especially in the coming crisis that we are going to, oh God, to face, oh God, as a nation. Father, give him the wisdom, give him the knowledge, oh God. Surround him with the people, oh God. Lord, yes, oh God, with the Daniel anointing, oh God, with the Joseph anointing, oh God, that, Lord, whatever, oh God, Lord, crisis that we will going to face, oh God, in the coming days, Lord, yes, oh God, Lord, as you have promised that the Philippines, oh God, Lord, yes, oh God,
will be, oh God, Lord, the gateway of your glory, oh God. We believe, oh God, that this nation, oh God, Lord, you have called, oh God, this nation in such a time as this, oh God. At Lord, yes, oh God, gagamitin mo po ang bansang Pilipinas and even ang mga Filipino people, oh God, Lord, all over the world. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Father, we just, oh God, entrust in you everything, oh God, because Lord, kayo lamang po, Panginoon, ang may hawak, oh Diyos, ng buhay ng bawat isa, buhay ng mga tao sa mundong ito, oh God. Lord, let your kingdom come, let your will be done. As you have said in your word, oh God, arise, shine, for the glory of the Lord has risen upon you. Lord, deep darkness are covering the earth, but your glory will be seen, oh God. Lord, sa mga tunay na anak mo, oh God. Lord, yes, oh God, sa mga kapanahunan po ito. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. To you alone, oh God, we give all the glory, we give all the praise, oh God, because you alone deserve it all. We love you, we praise you, we honor you in Jesus' name, in Jesus' name. Amen and amen. Praise God po. Hallelujah. Amen. Makakaupo muna po ang bawat isa. At yung konting oras na lang po at kakain na tayong lahat. Amen. Purihin po ang Diyos. Alam ko may ginagawa ang Diyos. Ano po? At kumbaga sa may show, ay nagkaroon ng trouble doon sa show, but the show must go on. No? Kahit po may nangyayari sa ibang bansa, tuloy po yung ipinapagawa ng Diyos sa atin. Amen po ba? At gusto ko po ipakita sa inyo yung development. Kung natandaan nyo ng first week of January, yan po yung campsite natin sa may Barangay Gurulyo, Zambales. Katabi lang po niyan yung church natin doon. Yan po yung 400 square meters. Yan na po yung naitayo na po yung shed. Yan po ay magiging room pagdating ng panahon. Pero sa ngayon po ay lalatagan po iyan ng yero, no? Kaya by Tuesday po, babalik po rin sila Pastor Dom, Pastor Andrew, si AJ, at naroon na po si Pastor Kiram. Yan po, lalagyan po yan ng yero sa Tuesday. Bali, ang pagitan po niya ay 4 by 5. Yan. So, kaya yung mga dadalo po sa camp na mga mother o senior, maglalatag po tayo diyan kung may dala kayong tent. Yan, sa loob po niyan, lalagyan po yan ng yero this week. At yung pumbandang dulo niyan, doon po yung mga tent. Ayan, no? At yung pumbandang katapat niyan, ay lalagyan po yan this week na rin ng 3 shower room madaragdagan, 3 may bowl na pambabae, 3 shower room na panlalaki, at saka 3 may bowl. Kasi baka tayo po almost mga 200 niyan. No? Mas marami pa rito. Kaya po, and then, ayan po ang development. No? So kaya salamat sa Panginoon sapagkat yung pong naging mga share ng ating Lipa, ng Kalapan, lalo dito sa Maine, pati ng Salinas, Pasig, Parañaque, Lipa, lahat po no, ng ating mga gawain ay nagkaroong contribution. Kaya po, yan, nandyan na po yung napalagay po. At meron pa lang pong mga ilang natitirang halaga, kaya makakabili po tayo ng yero. And then, ngayon po ay magkakaroon pa rin po tayo ngayon ng tinatawag nating sacrificial giving. At yan naman po ay talagang ginagamit natin para po sa gawain ng ating Panginoon. Wala naman pong foreigner na nasuporta sa atin, kundi tayo po nagtutulungan para po sa ating nalalapit na April 1, 2, 3, 4. Ayan, no? So, yun po, no? As the Holy Spirit convict you na any amount na pwede po nating ma-share, magkakaroon po muli tayo ng pledges para po dyan sa ating dinidevelop na magiging campsite. No, unti-unti po yan. No? So, nandyan ba yung magiging room ng mga balinda, yung shower room, yan. No? Na-post na natin yan nung nakaraan. So, and then, baka mag-stay po dyan na mga 12 days sila Pastor Dong. Ayan po yung magiging tent sa bandang dulo po yan. Yung po yung may brown, black ba yan? Na yero, yan po yung lalatagan nila, no? And then ito pong nasa bandang kanan, yan po yung tapat nung meshib, magiging kainan din po yan. Hindi, yan na pala yung, maipapakita ba yan yung gagawing, ito. Yan po yung gagawing mga shower room, toilet, yan.
no? So, kaya yan po, no? So kaya po sa oras na ito, magkakaroon po tayo ngayon ng sacrificial giving, any amount na ma-share nyo po para po magawa po yan, no? Lalagyan mo na po ng pader yan, and then ang mahalaga po, bibili rin ng hose kasi lalagyan syempre ng gripo yan, tsaka shower room. So yung po mga gamit, kaya by the grace of God, makapag-raise pa po tayo ng fund para po hindi man pinturado pa talagang ganyan at maganda-maganda. Mahalaga po ay meron tayong mapaliguan, tsaka yung daloy ng tubig, meron man po doon, no? At yan po yung ating, ayun, si Pastor Dong nasa taas, siya po yung nagwe-welding dyan at lalatagan po yan ng yero this week. Ano po? So kaya, sige po, manalangin tayo. Panginoon, salamat sapagkat alam po namin ang lahat ng ito'y para sa kapurihan ng iyong pangalan. Ikaw ang great provider, supplier namin. Alam namin, Lord, na sa iyo kami nagtitiwala at umaasa at gagamitin mo ang iyong mga anak upang patuloy na maging bahagi ng katagumpayan, ng kumpletuhan ng aming worship camp na ito, Lord God, sa April 1 and 2 na aming 3 and 4 na aming patutunguhan sa Zambales. Salamat, Lord. At alam po namin na iniready na muna po ang lahat na ito po'y sa takdang panahon ay mapupulpil at unti-unti, dahan-dahan, alam namin na ito po ay magagawa, O God. Salamat. Patuloy niyo pong pagpalain ng buhay ng bawat isa at sa amin pong mga pagkakaloob na ito, mag-multiply po ito, makasapat sa mga kailangan pong bilin pa na mga hollow block, simento, buhangin, bakal, O God, at maging sa mga tubo ng dadaluyan ng tubig, sa mga bawal, Panginoon. Salamat, salamat. Bless niyo po ang buhay ng bawat isa at maparangalan ka laming, mapagpurihan, mapasalamatan. Thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen, amen. Sige po, iigot po yung ating amen. Lot? Ayan. Amen. Ayan. Lahat po ng may birthday ng buwan ng Marso at saka may anniversary ng kasal, pagpe-pray po natin ngayon. No? Meron bang may birthday? Punta lang kayo sa harapan, lahat ng may birthday ng March. Ayan. Lahat ng may birthday ng March. Ayan, si Kuya Efren. Sige po, March. Sino pa? China? Yung sister, ayan. Pastor Neil, brother, Sige. Ayan, lahat ng may birthday ng March, saka kung anniversary ng kasal nyo, sige po. Ayan. Ayan, daming Marso Ayan. Ayan. Amen. Sige po, ituon natin lahat ng kamay natin sa kanila. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sapagkat narito ang iyong mga anak. Magdarao sila ng kanilang kaarawan sa buong ito ng Marso. We pray, Panginoon, anuman desire ng kanilang puso, maging si Brian, nag-represent sa kanyang wife, Sister bless niyo po siya. Lord, we pray for your intervention, favor upon favor, blessing upon blessing. At ang mga anak niyo pong ito ay madamang yakap ng iyong pagmamahal. Provide niyo ang kanilang kailangan sa araw na iyon. At Lord, madaman nila, O Diyos, na malapit ka sa kanila. Lord, salamat. Patuloy mo silang bigyan ng kalakasan, katatagan, at marami pang taon ng kaarawan, Lord, ng buhay po nila. Salamat, in-entrust namin sila sa iyo at hayaan mo na sa araw na iyo, magbulay sila ng iyong salita at mangusap ka sa kanila na meron kang special na regalo sa kanila na mga salita mong nagbibigay buhay at tagumpay. Salamat, we declare and release your blessing, favor sa kanilang buhay, your divine protection, Father God. Marami pong salamat. Receive all the praises, honor, and glory in Jesus' name. Amen. Stay lang kayo, ha? To you. Ayan, meron kayong cake. Yung cake na yon, para sa inyo lang, lumate na. Happy birthday. O, may isang mas malaking cake yata. Happy birthday to you. Kuha kayo isa-isa, ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige.
kuha na kayo na isa. Kuha na, kuha na. Sige, mag-wish na kayo at pagkatapos, okay na, kompleto. Bigay mo. Ayan. Okay, wish, tapos blow nyo na. 1, 2, 3. Ayan. Okay, God bless you all. Happy birthday. Sa inyo na yung cake. Cake na pinaliit. Amen. So, praise God. Amen, amen. Meron din po kaming ginawa ni Pastor Jam na letter. Ano po? At ako kung dala niya. Ayan, pipirmahan ko po yun. At kung meron po kayong, siyempre, may mga kaibigan naman tayo o kakilala, kamag-anak na pwedeng makasupport dito nga sa ating plano kasi nga po kailangan din natin ng budget. Any amount, basta yung loved ones nyo o kumarin nyo, kakilala nyo na pwede nyo mabigyan ng letter na yon na para dun sa ating camp, no? Meron po yung control number, halimbawa, Pastor Jan, bigyan mo ko ng 5, no? May control number yon. Ibig sabihin, yung 5 numero na yon na nasa inyo yun, no? At ang date po natin na yung ngayong buwan ng March, kung maaari ay maibalik po natin kay Pastor Jan. Dahil siya po yung siya ang ating overall coordinator sa campsite. At pwede po, yun, pag naibalik nyo sa kanya, ay ibabalik naman po yun sa treasurer natin dito po kay Pastor Rashik or pwede rin kay Pastor Rashik dahil may record naman po yan. Pag na-consolidate po yan, ayun, ibibigay din sa kanya dahil i-release niya naman sa mga gumagawa doon. Kompleto po yung mga record niya, ano? So, yun po, kaya mamaya po, mag-i-approach lang po kayo kung nais nyo magkaroon ng letter at mayroon kayong alam na pwedeng mabigyan, masulisitan ng mga loved ones natin. Ayan. Okay, praise God. Sige po, tumayo tayong lahat para sa ating closing at balik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat sa iyo ang papuri. Pangunahan tayo ni Pastor Boyet Clemente sa closing natin. Maya-maya. Sa iyo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama. Ika'y kasama, o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang
sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Hallelujah. Tumayo. Ay, nakatayo na pala tayo. Sabihin po natin sa ating katabi, I am blessed. Pangalawa, you are blessed. Pangatlo, we are blessed. We are all blessed, my God. Yumuko po tayo at pumikit sa ating pong pagpapasalamat sa Diyos. Diyos, amang makapangyarihan, salamat o Panginoon sa iyong patuloy na kabutihan at katapatan sa bawat isa sa amin, O God. Pinasasalamatan ka namin, O Panginoon, na kung saan hindi ako mo, O Panginoon, ang mga aming panyapak, ang aming buhay dito po sa J. Blue Family. At nagpapasalamat kami sa iyo, O Panginoon, sa kung saan ang katagumpayan, O Panginoon, ang pagdiriwang ng joint fellowship ngayong umaga. Ikaw ang naguna, ikaw ang nagdirect, O God. Panginoon, sa amin, O Panginoon, pag-awit at pagpupuri, Banal na Espiritu, ikaw ang nanahan at binigyan mong kapangyarihan ng iyong mga salita sa pamamagitan ng awitin na siyang nagpalaya at nagpasaya sa aming puso, O God. Ang iyong salita, O Panginoon, nahayag sa pamamagitan ng aming buting Bishop Leo, O Panginoon. Salamat din ng marami na kung saan ito, O Panginoon, ay dalangin namin na maging bahagi ng aming buhay, O God. We pray, O God, hallelujah, for your mighty anointing upon the spirit of obedience to be upon each and every one of us. The spirit of humility, O God, hallelujah, even the spirit of love abound upon each and every one of us, which is the key, which are the keys, O Lord, na kung saan ang aming pag-transition, O God, sa aming paglipat, O Panginoon, sa aming pagbabagong anyo. Panginoon, ito yung aming kailangan. Panginoon, alam namin, O Diyos, na patuloy yung pagpapalain ang iyong mga anak, O God. Salamat din, O Panginoon, sa panahon na kung saan binigyan kami ng pagkakataon na makaisa, O Diyos, sa banal na hapunan. Inaangkin namin, O Panginoon, ang ganap na kalayaan sa kasalanan at higit sa lahat, O Panginoon, sa aming pisikal na katawan. Inaangkin namin, O Panginoon, ang banal na kagalingan sa pamamagitan, O Panginoon, tinapay na sumisimbolo sa iyong katawan na nabayubay, napahirapan pa sa aming sakit at karamdaman. Tinubos mo kami, O Panginoon, sa lahat ng sakit, O Panginoon, at karamdaman. Ama, salamat din, O Panginoon, sa pagkakataon na kung saan, Diyos, binigyan mo kami, O Panginoon, ng puso na maging malaya sa aming pagbibigay. Salamat, O Panginoon, na ikaw ang magbibigay, O Panginoon, ng binhi. Ikaw ang nagpapatubo. Ikaw rin ang nagbibigay sa amin, O Panginoon, ng ganap na pag-ani. At ang aming, O Panginoon, pagbibigay, binigyan mo kami ng laya. Binigyan mo kami, O Panginoon, ng buong puso na kung saan ginagawa namin ito sapagkat mahal ka namin. At ginagawa namin ito pagkat ikaw, O Diyos, ang dapat namin pasalamatan sa lahat ng bagay na aming tinatangkilik. Ama, salamat ng marami. We entrust to Thee everything, O God. Salamat sa iyong salita, O Panginoon, and let your Spirit, O God, hallelujah, of continuous genuine obedience, O Lord God, and humility, O Lord God, be upon your people, na kung saan, O Diyos, maranasan namin, O Panginoon, sa aming pagtawid, sa aming paglipat, sa amin, O Panginoon, pagbabagong anyo, in our transitions, O God, maranasan namin, O Panginoon, ang iyong kamay na nag-aakay sa amin, naggagabay, nag-iingat, at nagbibigay sa amin ng tagumpay. Muli, O Diyos, salamat ng marami sa araw na ito, at bigyan mo kami ng maraming araw na ganito, O Panginoon, na kung saan kami makaisa, O Panginoon, sa joint fellowship, dito sa main church. Amen, Church of God, at patuloy naming maramdaman at maranasan, O Panginoon, ay yung malaya at malakas ng pagkilos sa aming mga buhay. Let your anointing be upon your people, O God, even the families that they are representing, O God. Patuloy, O Panginoon, pagpalain mo ang bawat pamilyang kinakatawan, O Panginoon, ng iyong mga anak, na kung saan maranasan, O Panginoon, ang iyong kamay ng biyaya, pagpapala, O Panginoon, sa kanilang mga buhay at taanan. Muli, O Diyos, salamat ng marami. We entrust to Thee everything, and we bring you back all the honors, praises, and glories. In Jesus' mighty name, this we pray. Everybody say, Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen. Announcement po, maupo lang para sa ating booth.